Okay. Hello. Welcome, everyone. Nandito na naman tayo. Hello to my 1 million viewers. Ayan. Nakastart na ako. Nakastart na ako. Hello. Hello sa sa mga darating pang mga bisita. Yan, may 2 million viewers ako. Can I have my thumbs up, guys? Thumbs up niyo si Ate Bicolana. And let's talk about life. Buhay-buhay natin, pag-usapan natin ngayon. Ayusin natin ang camera. Kaya medyo Hello, hello, hello. Ayan, ang kwintas kong mahiwaga. Nandito naman. Maraming salamat sa inyong lahat. Nahiwaga kong garlic. Buhay na buhay pa rin siya. Baka matula. Guys, pasok lang po kayo. At magkape tayo. Magkape tayo. Magsipagkapihan tayo mamaya. Ayan. 12 million viewers. Ayan, 3 million viewers. Thank you so much.
Thank you so much sa 13 million viewers ko na nandito. Maraming salamat sa inyo. Ayan. Antay-antay lang natin yung iba kasi medyo ano yan. Ayan. Hello, Miss Faith K. Hello po, Kauragon. Hi. Maray na banggi sa imo. Kauragon. Maray na banggi po sa imo. Kumusta po ang harong ta? Sis Faith? Ayan. Dakula o na ang harong mo. Dakula na ang harong mo. Mhm. Dakula na ang harong mo, guys. DJ Marvelous TV. Okay, kaayo. Thank you so much, DJ Marvelous is in the house. Yan, big shout out. Pasilip-silip lang kuti, lang kuti. Okay lang, DJ Marvelous, TV. Patamsak na lang si Ate Bicolana. Sa shout out ko na lang kayo lahat. Ayan, ang aking kauragon, trupang kauragon, nandyan si Miss Faith. Hello, Miss Faith. Maray nabanggi sa imo, salamat unon tabi kay dinalaw mo ang kauragon mo. Thank you, thank you. Ayan, si DJ Mibulos TV, Dan Tamsak. Thank you so much sa Tamsak ng pagmamahal, DJ Mibulos TV. Ayan guys, busy-busy pa si DJ Mibulos TV, but ano pa lang tayo ngayon eh. Kaka-start lang, so hopefully kayanin ko mag 6 hours tayo. Hi Faith, padikit parang pag grade 5, yes. Faith, anuhan mo to si DJ Mibulus Vlog. Ano pa lang siya, grade 4, so road to grade 5 kasi siya. Mamaya DJ Mibulus, pagdating ng husband ko, papaanohan kita. May 3 account kasi siya. Ipaano ko sa'yo mamaya. Nasa seminar kasi mamaya pa lang ang uwi. Hindi ko alam ang password ng ano niya eh. Hindi ko alam ang mga password ng mga ano niya dito, kaya ayaw ko makialam kasi syempre 'di ba kahit may mag-asawa na kayo, kailangan pa din yung privacy ng isa't isa, kaya it's okay. Ayan guys, a big shout out to my 3 million viewers. Darna Alec OFW, Garadisius with Love, Gandang Hani, Manay Mimay, Cecilia Mimay Tan is from Legazpi, Albay. So wala pa, hindi pa sila pumapasok ngayon sa as of now. So baka later po mga guys. Miss Faith K, maray na bagni man po. Iyo, magtarabangan na sana kitang mga kauragon tanganing matapos kita, di ba? Sabi niya. Na ano nyo, nung pumasok kayo sa bahay ko, nabasa nyo yung ano ko, nabasa nyo yung title natin, di ba? Don't stop when you are tired. Sabi niya, stop when you are done. Kaya ganun ang ating gagawin ngayon. Keep going lang tayo. Life must go on. WH. Ayan, pagtulungan natin yun, kauragon, Miss Faith. Okay. Dakula na po, pero sa ditin pa po ang para rehas kita. Ako kasi sinabay ko siya sa bananas ko, kaya ito yung naging way. And thank you so much to DJ Maybulus Vlog para dun sa tutorial niya paano ka makapag live streaming na kahit wala pang 1K ang bananas mo. Kaya DJ Maybulus Vlog, thank you so much dahil sa'yo. Ayan, DJ Maybulus Vlog, kapatid to ni Kuya Kim. Ayan, Faith K, ayan si DJ Maybulus TV, anuhan mo naan, yakapon mo na sana. Hi, Faith K, playing man best friend. Ayan, ipi-play ka na niya, ininutan ka na, kabayan. Ayan guys. Ayan. Patamsak naman ako dyan, kabayan, para makaduwa na ta, ma-ice break lamang ang mai-ice break lang natin ang ang tawag dito, thumbs up. Thank you so much, ha?
Maraming salamat sa pagpunta nyo talaga sa LS ko. And still holding on. Yan. Fake K, sure po, DJ Mibolus TV. Ayan, sige. Pagtarabangan ta Fate ko yan. Ano? Ang ano mo? Try ko mamaya kung maipi-play na kita kay naka-play ako kay ano sa saro kong gadgets. Naka-play ko ko yan. Pero atyan sige, suraton ta ka na sana. Kay kadoko takaman. Fate. WH lang to eh. Ayan, sige. Kamu na sa naon ani Didi Bubulos Vlog, dai pa kaya so kairibanan ta tapuro pa rin nasa trabaho. Ayan. Ayan. Pira pa sana so ano mo, Fate K, pira pa sana so WH mo. Ayan. 3 million viewers is still in the house. A big shout out to my team. Darna Alec OFW, Gandang Hani, Garadish with Love, and May de la Cruz. May na-add-on kasi sa akin na isa is si Cecilia Mimaitan is from Legazpi, Albay. So Miss Faith, sa Inka sa ano? Sa Inka sa Bicol? Sa Inka sa Bicol, kabayan. Maliputon mo niyan sa ano? Bagyo. DJ may Bulos TV loading T. Ay, hindi naman sa akin. Baka sa cellphone mo lang ano, DJ. DJ may Bulos. Baka ano lang sa'yo na, yung ano tawag dito, yung hindi naman sa akin eh, hindi siya nag-loading. Sa cellphone lang, i-refresh mo na lang. Tamsakdan po kabayan, thank you. Thank you, Miss Faith K. Hindi naman sa akin loading ano, DJB Bulus Vlog. Baka sa ano mo lang po. Mm. Sa tawag dito sa ano mo lang siguro kasi sa akin hindi naman nag-loading. Miss Faith, saan ka sa Bicol? DJ may Bulus, na-refresh ko na. Ah, okay, at least sa ano ko, kasi naka-desktop ako, sa cellphone ko, okay naman. Tsaka sa ano, sa desktop ko, okay naman siya kasi naka-desktop ako. Oo. Sige. Baka sa signal mo lang, DJ. Natakot tuloy ako. Hindi ko na ano. Yan. Sa akin kasi hindi naman naglo-loading. Oh, yes, Miss. Ayan na si Ma'am Helen Ma'am Helen Tyler nandito po siya is in the house. Hello Ma'am Helen. Thank you so much po for visiting me on my LS. Maraming salamat. Oh, no, 20 pa sana. Iyo, ako nasa ano na ako. O, 3.59 na ang WH ko. 3.59 ako. Ayan. Joe Taylor is the husband of Ngek, nag-text na ang smart, wala na ko pang YouTube. Ay, ganun po. Ay, load ka lang po ba, DJ May Bulos? Naglo-load ka lang ba? Mm-mm. Sisa, ayan. Joe Taylor, are welcome. Host BG lang. It's okay po, ma'am. Just the thumbs up, please, ma'am. Thank you so much. That's a big help po para sa WH ko, ma'am, yung nandito ka sa akin, sinusuportahan mo ako. Hopefully po mamaya madalaw kita sa ano mo, sa live mo kasi kanina na medyo na busy ako.
na ano din yung biglang nag-brown out. So, hindi hindi ko na naano yung mga nag-live kanina. Okay, thank you so much, Ma'am Helen. Thank you so much, guys. Si Mr. Joe Taylor, pwede nyo din yan anuhan, yakapin. Husband po siya ni Ma'am Helen Mahandog Taylor. Yeah. Husband and wife sila. From Ma'am Helen, malawi na ay ang garlic mo. Malago na. Opo. Tinanim ko lang siya sa ano, Ma'am Helen. Ito po. Oh. Ang ganda ng tingnan. Yung ano niya, yung roots, nasa ano na siya. Ilalagay ko lang siya dyan, pero ang ganda na ng dahon. So, hopefully, i-transplant ko na siya ngayong ano, pag nagka-time. Tas iba naman ang ilagay ko. Garlic. Pangunta sa suwang. Ayan, guys. We have the 4 million viewers. 3 thumbs up of love to Ate Bicolana. Thank you so much. And I'm gonna have to shout out Mr. and Mrs. Joe Taylor. Nandito sila, Ma'am Helen Taylor and Joe Taylor. Miss Faith K from Bicol. She's from Bicol also. And DJ Marvelous Vlogs. Ayan siya. Nandito po sila. Miss Faith K, yung taga Legazpi Albay, si Cecilia Mimaytan. Yan yung channel niya. Bali malaki na ano, dakula naman ang harong niya, pero parehas mo sa diton man an ano WH, kaya iyo na an ano hanta. Mag-LS ka sana ng mag-LS. LS upload ako kahapon, nakapag-upload ako ng isang ano. Okay nga, galing. Opo. Opo, ma'am. Next na i-display ko dyan. Ano, bibili pa kasi ako ng pot na talagang pang-display. Yung, ano yun? Ivy. Yung ivy plants na pang-indoor talaga siya. Marketed siya. So, yan naman siguro i-display ko. Itanim ko yung bawang na yan. Fit kay Adjo Taylor, can we be friends, ma'am? Yes, of course. Very supportive si ma'am. Si Ma'am Helen ma, ma, Ma'am Helen, pwede po bang malapag yung ano mo, yung channel mo po dun sa Ma'am Helen? Yan. Pero pwede mo siyang anuhan, Faith, pwede mo siyang akapon, yakapin mo si ano, si Mr. Joe Taylor. Ano na yan ni Ma'am? Pwede na yan. Ginagawa lang niya yung pang support, pero ano, yes, please do. O, di ba? Yan, very supportive si Ma'am, as in. Kahit saan ka mapunta, basta mag-LS ka, nandyan siya. Unless na busy sila, out of the country sila, or out of town sila ni Sir, kaya hindi siya nakakapagpunta, pero pag may time talaga yan, puntahan ka. Ayan, let's welcome Isaro pang Uragon, Unique 12, Tamsa Host, kumusta po kamo gabos? Maray kaming gabos. Ayan, Unique 12, thank you so much sa pagbisita sa kapwa nyo ka Uragon. Ayan, thank you so much. Maraming salamat. Joe Taylor, balikan kita mamaya. Ayan, Miss Faith, mamaya yan mag-resback. Unique 12, ninja lang po ni Chikading Chikapaw. Dos 21:15. Okay po. Sige. Thank you. Ayan. Huwag niyong yakapin si Unique 12. Ang yakapin niyo ay si Chikading Chikapaw. Ayan, guys. Try ko po mag-LS. Yes, wait. You have to do the live streaming talaga. Malaking tulong kasi. Lalo ikaw nakaano ka na kasi nakagraduate ka na sa bananas mo. Na kay diary ka na kay Lulu Whitey. So malaki talaga ang bigay niya.
Malaki ang bigay. Ako nga, wala pa ako, 'di ba? Hindi pa ako nakaka-graduate sa bananas ko, grade 7, road to grade 8 pa lang ako. Pero, pero yung ano ko, naka-direct ako dito sa ano, yung may nanood kami diyan sa tutorial ni DJ Mibulus Vlogs sa YT Studio, click nyo yung webcam, tas dire-diretso na, pasok na kayo, pwede ka mag-LS. Kahapon kagabi yung 3 hours ko ang binigay sa akin ni Lolo YT is 25 WH. Ayan, sabi ni Unique 12 ni Chika Ding Chika Pao, sain po kamo sa Bicol? Chika Ding Chika Pao, taga Bulusan, Sorsogon City po ako, pero nakapangasawa ako ng taga Baguio, kaya nandito na si Manay sa Baguio, digdi na nag-i-star. Pag may time ka mo at mag-igdi ka mo sa Baguio, magparamdam ka mo, ta magkirita man lamang kita, ta mabudol fight kita duman sa Egorot Chef Restaurant. Ayan. Lance Mastura, hello! Big shout out to you guys. Let's welcome Lance Mastura. Lance Mastura is in the house. Thank you so much for coming, ma'am. Maraming salamat po. Ayan. Maraming salamat po sa inyo, 'di ba? Go lang tayo ng go. Sabi nga, 'di ba sa title natin ngayon, don't stop when you are tired, stop when you are done. So, ayan, mga title ng LS ko is from motivational quotes talaga siya. Yun, from Chika Ding Chika Pao. Sa Dait Camarines Norte po ako, pero yaon po ako digdi sa Riyadh. Iyo. Bayaning OFW si Chika Ding Chika Pao. Yes, go lang ng go tayo. Ano kabayan? Ayan. Lance Mastura at Faith K. Hi. Faith K. Hi. Sabi ni Miss Lansura. Ayan. Lance Mastura at Unit 12 Hi po. Ma'am I Miss Lance Mastura. Si Unique 12 po, ang pinaka main channel niya po is si Chika Ding Chika Pao. Yun po yung aanuhan nyo, didikitan, si Chika Ding Chika Pao. Yan. From Mr. and Mrs. Ju Taylor. Host, balik na ako sa bahay ko, baka may bisita na doon. Ingat, God bless you. Thank you all. Yes po, ma'am. Thank you so much po. Thank you for dropping by. And God bless you too. Ayan guys. Maraming salamat. Still, I have the 5 million viewers. 4 million thumbs up of love to Ate Bicolana Ako Vlog. Thank you so much guys. Mag-ano lang, hold on lang. Ayan. Faith. Si Faith, taga Bicol din. I thought Faith, if I'm not mistaken, she is from Legazpi, Albay. Ayan. So, stay lang tayo, magtulungan tayo magtulungan tayo dun sa, yung WH ba? Kasi mas mahirap siyang kunin eh. Kasi yung sa bananas naman, kaya mo siyang bunuin eh. Kung gusto mo, tutukan mo lang siya, mga siguro, and 2 weeks, I think, or 1 month. Wala pang 1 month, kasi ang iba nakukuha daw nila ng 3 weeks. Ayan, from Miss Faith K, sige po, by April po, we will be there in Baguio po. Yes, of course. You are all welcome to be here in Baguio. Ayan. Chika Ding Chika Pao, 2115. Tamsak ulit ho, siya una ako. Okay, sige tabi. Salamat tunong tabi sa imo. Ano, kabayan? Namuni ka na Chika Ding. Imudong ko ang harong mo. Ayan, si Chika Ding Chika Pao, mayroon siyang 1.01k. Inurubo ako. Ayan. Lance Mastura at Chika Ding Chika Pao, hi po. Ayan.
Urubo ako maliputon digdingon yan. April, medyo okay na ang weather ng April. Mas araw ka ining bulan. December, January, February, March. March of second week ng March, ganyan. Or minsan inaabot pa ng last week of March, yun ang lamig niya. So, kagabi nag 10 degrees tayo dito sa Baguio. So, sobrang lamig. Aywan ko ngayon kung ang lamig. Mhm. Hello, Manong Jukle. Magandang araw, gabi sa lahat. Yes po, mas maganda ka pa sa gabi, Manong Jukle. Manong Jukle, nandyan yung mga kababayan ko, sina Chikading Chikapaw, si Miss Faith, ayan, puro taga Bicol na Uragon. Yan, si Ma'am, nandyan din po si Ma'am Lance Mastura. Ayan, Lance Mastura. Mhm. Ayan, guys. Yan. Busy lang, hanap ako pagkain, gutom na. Yes po, Mr. Manong Jukle, diyan ka lang. Huwag kang aalis na hindi mo ako tinamsak. Dito tayo mahaba ang oras tayo ngayon. Dito tayo, tabay tayo lahat para at least magkaroon tayo ng WH natin. Ayan. Chika Ding Chip Kapaw. Shout out. Ayan. Lance Mastura. Faith K. DJ May Bulus Vlog. Si DJ May Bulus Vlog, isa shout out ko na lang sa naubusan po siya ng load. Kawawa naman. Ay, inubo ako. Ano ba? Ayan. Mag-anuhan tayo, magtulungan tayo talaga. Grabe. 'Di ba yung 'di ba yung tawag dito, yung WH ang hirap anuhin. Yan Makaya Tamsakdan. Yes, yan Makaya tol. BG lang ito. Ito pa tapos na rin LS ko eh. Okay lang. Okay lang tol. Maraming salamat. Ayan guys. Ayan kanina ko pang sina-shoutout sila. Ayan si Gara This is with Love, Darna Alec OFW, Gandang Honey, May de la Cruz, and Cecilia Mimaytan. Ayan. Manong Jukli, Chikading Chikapaw, Faith K, and Miss Lance Mastura. Gara, this is with love. Hello, Sisi. Gara, this is with love. Tansakdan, Sisi. Thank you so much. Manong Jukli, bakas lang kayo sa bahay. Bisitahin ko kayo maya. Yan. Si Manong Jukli, nanunukli siya. Not once, not twice, but thrice. Ganon siya manukli. Kaya guys, unahan nyo si Manong Jukli. Ayan. Yan Makaya at Chika Ding Chika Pao. Hi sa'yo. Ayan. Yan Makaya. This is Darna guys. Hehehe. Ayan guys. Don't hug yan Makaya, but you rather hug Darna Alec OFW. So let's bolt into Darna Alec OFW. Garadas with love, gandang honey. May de la Cruz, Cecilia Mimaytan. Hello. Ayan. Welcome to my LS again. Abu Dhabi YouTube Superman. Thank you so much for coming over my LS today. And every day, nandito siya sa akin. Thank you so much, Abu Dhabi YouTube. Hopefully, I can visit your LS later after my LS. Thank you so much. Guys, yan si Abu Dhabi YouTube. Yan guys. Ano nyo kung hindi nyo pa ka-friendship.
i-friendshipin nyo na siya. Ayan, guys. Nag-LS din po siya. Miss Faith at Manong Jukli, shout out po. Ayan. Na ano daw siya, tumuno na daa si Manong Jukli, Miss Faith K. Mahanap daan mo ng pagkakan. Sana nagutom daw siya. Ayan. Yan guys. Again, I would like to shout out Miss Bro Abu Dhabi YouTube. Can I call you bro? Or can I call you tall? Because Darna Alec is same with you. Tinatawag namin siyang tall. So maybe I can call Bro Abu Dhabi YouTube. Bro Abu Dhabi YouTube is in the house, guys. Ayan. Mahalin nyo din siya gaya ng pagmamahal ng aming grupo. Ayan. Yan Mangkaya. Hi, Tol. Yes. Hello sa iyo. Hello sa iyong Tol. Ayan. Parang dilim ng camera ko. Itapong ko na to eh. Hindi nakikisama. Ayan. Ay, dalawang busis ko. O, sige. Hinaan ko yung isa. Ayan. Yan Mangkaya at Darna Alik OFW UAA. Dalawa busis mo to. Hindi, nalis ko na. Hindi ko pala na silent. Sorry. Sorry, guys. Yes, saro pang uragon. Nayain na digdi sa harong. Cecilia Mimaytan. Hello, manay. Kumusta tabi? Iyo, marayon baga tabi manay. Kumusta? Kumusta manay Mimaytan? Mamaya, pwede ko na i-ano ang new videos mo. Play ko na. Yan makaya guys. Si Darna Alik OFW UA. Balikan nyo. I-love ko kayo. Ito ninja ko. Ayan. Guys, note lang Si Garadishes with Love. Si Garadishes with Love, bumabalik siya ng twice. Nanunukli siya ng twice talaga. Then, Darna Alec OFW, not twice, not thrice, not 4, but 5. So guys, mahalin nyo si Darna Alec OFW. Garadishes with Love. Si Gandang Honey din po. Yan. Yan yung mga tropa ko na marami silang mayayaman sila sa sa mga katulong. Kaya, ayan, nagbabalik talaga sila ng bonggang-bongga. Ayan. Cecilia Mimaytan, grabe, kasubanggi, guran ki bye-bye. Ay, iyo manay. Natasain ka ngunyan. Dan tamsak na ako. Thank you so much, Lance Mastura at Cecilia Mimaytan. Hello! Ayan, mahalin nyo ang mga uragon. Ayan, guys. Ayan, magmahalan kayo dyan. Magbalik-balikan kayo. Yan, guys. Ayan. Shoutout natin ulit lahat ng nandito. Las Piñas ako pero inabog kami kang Ashpool. Iyo, grabe. So, taga Las Piñas din yung batchmate ko nung high school sa Delgado Law Firm siya nag-work. Secretary siya ni Judge. Grabe, as in ang kapal ng abo ng sasakyan niya, manay-mimay. Grabe, mag-ano ka mo kasi 'di ba, may dalawang klase ang Ash Falls. 'Di ba yung parang nafi-feel niyo pa siya? Pero pag kayo na inubo, hinika kayo, yan yung tinatawag na very very thin elements ng Ash Falls. Yung kung mahika kayo, madali kayong atakehin yan. Makatakot nga ni iyo. Ayan. Big shout out, Gandang Honey, Darna Alec OFW, Garadishes with Love, May de la Cruz, Manay, Cecilia Mimaytan. Ayan guys, nandito sila. Si Chika Ding Chika Pau, Tropang Uragon. Yan. Lance Mastura. Lance Mastura, bago siya. Kaya guys, mahalin natin si Miss Lance Mastura. Lance Mastura. Oh my guys. She needs our support, guys. Let's vote into Miss Lance Mastura. Let's go.
33 pa lang ang bananas niya, guys. I'll give you one, Miss Len. So, I need to find your shortest video. Ayun, guys. A. Guys. Ayan, guys. I-ano natin, i-support natin si Miss Len, Mastura. Please lang, kasi, di ba, ilan ang napag-graduate natin dito ng mga beginners? Ngayon, nag strive na sila, nag ls na yung iba, gaya ni KTV Vlogs, Eco Manzano Vlog, ayan. DJ Mibulos, nandito pa rin sa atin si DJ Mibulos. Needs din na ng support para i-ano natin sila, i-support natin siya. Ayan. Miss Lynn, I'll give you my hug. Si Miss Lynn, ayan. Inano ko si Miss Lynn kasi need na ng bananas. Guys, let's help Miss Lynn. Si Miss Lynn. Saan na ba ako? Nawala ako. Ni-refresh ko yung phone ko kasi nag-iikot dito. Ayan. So guys, ayan. Lens Mastura. Guys, help natin si help natin. Darna Alec OFW, Miss Lens Mastura. Unahan mo na si Darna Alec OFW para ibigay niya agad sa iyo yung 5. Para at least maka grade 1 ka po. Try natin, 4 na oras ako ngayon. 4 hours to 6 hours. Kung kaya natin bunuin na nandito ako magdadaldal, we can go for it para makatulong sa'yo. So, nabigyan na kita. Yan kaya. Sino tol? Lens Mastura tol. Ayan si Miss Lens Mastura. Miss Lens Mastura, paano ka? Mag-message ka. Puntahan ko ngayon. Ayan. Darna Alec OFW ang babalikan mo, Miss Lens Mastura. Nakalapi siya kaya madali kanyang mai-play niyan ng 5 niyang mga tauhan. Ayan, isa na diyan si Yan Makaya, si Ding ang Bato. Yan, marami pa siya. Pero isa lang ang babalikan mo, si Darna Alec OFW. Lens Mastura, kindly comment down para mai-push natin yung yung bananas mo. Chika Ding, Chika Pao, let's help Miss Lens Mastura. Ayan. Si Manay Cecilia May Maitan. Trupang Uragon. Si Trupang Uragon is still, oh my God. We have the 7 million viewers in the house. 9 thumbs up of love to Ate Bicolana. Thank you so much, guys. Ayan, wala na yata si Miss Lynn. Hindi na niya ako narinig. Lens Mastura. Miss Lens Mastura. Ayan. Ayan, guys. Puntahan ko na siya. John Juan, hello host. Hello, John Juan is in the house. Paring Yamir. Paring Yamir. Hello po host. Hi, big welcome to you all, guys. Thank you so much for coming to my LS. John Juan, hello din sa lahat. Ayan, sabi Paring Yamir, pwede po ba mag-plug ng FB page dito, host? Anong ipa-flag? Okay lang i-flag mo yung i-plug mo yung FB page mo, Paring Yamir. Ayan. Yan Makaya, saan na siya? Wala, hindi na siya nag-message si Miss Lynn Mastura. Mamaya na lang tol. Mamaya na lang tol, sayang ng kasi wala pa naman siya, hindi siya nag-message. Shout out to you, Miss Lynn Mastura.
If you want to have the legit love coming from our group, please comment down. Lahat kami nag-ELS dito guys, kaya maaano kayo. Kasi pag natapos ako, may susunod din. Pwede po ba link dito? Yes, ibaba mo yung link, paring Yamir. Paring Yamir, ibaba mo yung link. Yan guys. Ayan na, Miss Lens Mastura, I'm back guys. Okay lang sa akin lumabas kayo 15 minutos lang para pasok naman kay ate yung WH nyo ha. Thank you so much. Yan na, Ding ang Bato at Darna Alik OFW, balikan nyo. Yan. Miss Lench Mastura, uunahin ka po ni Darna Alik OFW UAA. Mamaya mo na siya magsha-shoutout siya dito pag natapos siya. Pero ito yung babalikan mo, yung Darna Alik OFW UAA. Pwede mo na siyang unahan. Ibibigay niya sa'yo lahat ng niya, yung kasamahan niya dun sa kanyang dormitoryo ngayong gabi. Ayan. So guys, lapagan na ng link nyo. Kung gusto nyo, ilapag nyo ang link nyo dyan, guys. I-shoutout na lang ni Ate Bicolana. Ayan guys, so dumami tayo. Still, I have the 12 million viewers. Thank you so much. Nakabidi lang ang iba dyan. So, we're gonna have to shout out. Ayan. Shout out to you, Miss Lens Mastura. Chika ding chika pau, napuntahan ko na si Lens Mastura. Ayan. Inunahan ka na. Jan Lopez, tol, dito na lahat mga anak ko. Ayan, no, di ba? May Ding ang Bato, may Jan Lopez, may Makay, ayan. Ay, FB page, no. No, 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 no. So guys, let's help. Yan. Jan Lopez, hi po. Yan. Sige. FB page. Ano ang mayroon sa FB page? FB page mo, Mr. Jan. Ay, Mr. Paring Yamir. Ayan. Lens Mastura at Jan Lopez, hi po. Yan. Jan Lopez, painit muna ako. Okay, sige. Lumabas na si Lens. Nandito si Lens Mastura. OTW ako at Lens Master, balikan mo si Darna OFW. Ayan. Ay, about games naman kay parang Yammer, about games. Okay guys, so ang mga mahilig dyan mag-games, kindly go to na lang, paring Yamir. I-ano nyo si paring Yamir, pero I don't think that yung i-flag natin yung FB page mo, paring Yamir, parang naaano ako kasi baka ma-foul tayo kay Lulu Whitey. Ayan, Lens Mastura, I'm here po. Ayan, Darna Alec OFW, shout out. Miss Lens Mastura is still in the house. Lumabas lang siya kanina kasi nag-refresh siguro siya kaya andito na siya. Jan Lopez, wag muna palagay to link, ibig sabihin niya. Ayan, guys, ay Mr. Paring Yamir, don't do that pa. Sabi ni, may nag-advise na anak ni Ernie Baron. Sinabi sa akin, tol, wag mo nang magpalagay ng link. Ibig sabihin niya, okay. Okay, sige. Thank you so much, tol, for reminding me. Thank you so much. Kasi, hindi pa ako gaano, marami pa akong gustong i-research about the whiting world, kung ano ba talaga yung mga iba pang mga policies ni Lolo. Kasi dapat lahat tayo, 'di ba? Kasi tulungan tayo, guys. Ako kung ako lang, kung hindi ako mapa-foul at hindi ka rin mapa-foul, okay lang sa akin kasi I want to help. Pero kung magiging bias lang naman sa and both of us, so better na wag muna natin gawin. Ano po, mag-research muna tayo kung ano talaga yung the best way to do that. So guys, thank you so much sa pag-intindi. Sana maintindihan nyo din ako. Ayan. So Mr. Paring Yamir,
Naka-graduate na pala siya, 1K na po ang banana niya. 1K na ang banana ni Mr. Yamir. Ayan guys. Still, I have the 10 million viewers. Diyan, Lance Maswa, sumilip lang kasi ako. Nasa work pa po ako. Okay lang. Okay lang, Miss Lance Mastura. Basta yung isulat mo yung pangalan ni ni Darna Alik OFW. Pero kasi hindi siya magbabakas diyan sa mga na yan eh. Pero pag idikit sa iyo si si mga kapatid niya, hindi yan pero pag andar na Alik OFW mag-aano. Kaya pawala kasi ako. Kaya pawala-wala kasi ako. Yes, ma'am. Okay lang, sige. Basta pasok yung natin, yung 15 minutes na nasa loob ka ng LS kasi para hindi malaking bawas sa watch hour natin. Ayan. Lens Mastura at John Lopez, thank you po. Yan. Si Darna Alec OFW yan. 5 ang binigay sa'yo. 5 ang ibibigay niya yan sa'yo. Ayan guys. Random game compilation, sabi ni paring Yamir. Paring Yamir, sige, i-endorse na lang kita sa mga friendship ko na mga mahilig sa games. Same ba yung FB name mo sa mo? Ka na lang, i-refer ka na lang dun sa mga Darna Alec OFW UA, guys, ako balikan nyo, okay? Tamsak dan tol. Thank you so much. Tol, maraming salamat. Ayan, panggabi ka pa rin ba ang duty mo ngayon? Maraming salamat Sana makahabol tayo. Medyo lumaki-laki din tol yung ko WH, nag-abot na ako ngayon ng 300 na. 300. Darna Alec OFW UA at paring Amir, may page rin ako sa FB. Gaming mo? Off ako tol. Off ka. Uy, thank you. Off pala ni tol Darna Alec OFW. Ayan. Lens Mastura, balikan kit. Lens Mastura at Darna Alec, thumbs up na po. Okay. Okay, thumbs up na po. Restra ko to ha. I-restra ko to. Thumbs up. Thumbs up. Ayan. Lens Mastura, balikan kita later after work. Yes, sige po. Darna Alec OFW UAA, nag-ML rin ako. Ayan. Paring Yamir, if you are still in the house, yan, let's connect. Bolt in ka kay Tol Darna Alec OFW. Mira and Amira TV. Hi friend, hello, how are you? Welcome to my LS. Miss Mira, Amira and TV. Let's welcome guys. Mira and Amira TV is in the house. Let's welcome guys. Kung hindi nyo pa ka BFF, i-hug nyo na si Miss Amira and Amira TV. Ayan. So, grade 1 pa lang siya. Road to grade 2. She has 163 bananas. Ayan guys. Miss Mira and Amira TV. Yan si Lens Mastura. Preparatory pa lang po siya. Kindergarten siya sa YT. Help din natin yan. Jan Juan. Hi po sa lahat. Hello. Hello to you, Jan Juan. Ayan. Darna Alec OFWUA at Lens Mastura. Sa Kalidia House ko dyan rin, Abu Dhabi. Pero dito ako sa LA nag-work. San ka sa Abu Dhabi? Ayan. Mag-usap na kayo, trupang Abu Dhabi, UAE. Ayan, mag-anuhan na kayo. Let's welcome guys, my one and only Sisi Gandang Honey is in the house. Thank you so much, Sisi. Thank you so much pag-suportan nyo kay Bicolana Ako Vlog. Darna Alec OFW UAE at Jan Juan, dan ako sa'yo. Yes.
Jan Juan, shout out to you. Darna Alec OFW, done to you. Lance Mastura at Darna Alec OFW UAA. Andito ako, Kalidia. Kalidia. Hihihi, office. Nasa office daw siya, tol. Office daw siya ng Kalidia. Sa Kalidia. Mira and Amira TV, Lance Mastura, hi. Ayan. Lance Mastura at Gandang Honey, hello tita. Ayan. O talaga? Gandang, sabi ni Sisi Gandang Honey, at Lance Mastura, pamangkin ko ate host. Ay wow, pamangkin ka pala ni Gandang Honey. So, keep it up talaga. I-workout mo yung ano mo din, yung channel mo para hahabol ka din sa amin. Hahabol ka sa amin sa mga banana saka sa ano malapit na tayo ma-monetize pag nakatapos tayo lahat, masaya na ang buhay. Ayan, pa-travel-travel na lang tayo para mag-vlog. Ayan. Sabi ni Toldar na Alik OFWUA, digdi pa ay sabi ni, wait lang tol, tapusin ko lang luto ko. Okay, sige lang tol, sige. Go, go, go. Take your time. Chika ding chika pao. Digdi pa. Naglilinig lang iyo. Ayan, guys. Nandyan pa rin. Still in the house. Chika ding chika pao from Team Oragon. From Team Oragon again at Darna Alik OFW UAA. Yes. Nasa ano natin yan BFF goals manay mimay. So, maybe I gonna have to gagawa ulit ako ng group para lang naman sa sa Team Oragon Vloggers. Group page na talaga ang gawin ko. Ayan. Ding ang bato, hear me. Okay lang, ding ang bato. Ding ang bato is no other than Darna Alec OFW. Lance Masturayas host at Gandang Honey is my aunt also. Nice to meet you here, Lance Mastura. Just keep it up. Positive tayong lahat. Wala tayong negatibo. Maging positibo and enjoy the whitey world. Ayan. Cecilia Mimaitan, Ding ang bato. Manay, si Ding ang bato, si Darna Alec OFW puan. Ayan. Sabi ni Manay Cecilia Mimaitan, Mira and Amira TV. Ayan. Sisi Gandang Honey, Tol at Darna Alec OFW, pakiyakap sa mga galaymay mo si Lance Mastura. Sisi, ano na, tapos na si Tol, lima yung yumakap kay Lance Mastura. Buti na lang pumasok ka, nagsabi ka na ante, wala siyang go, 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 Lance! Sabi naman ni Manay Cecilia Mimaitan at Gandang Honey. Ayan. Si Gandang Honey, siya si Manay Cecilia Mimaitan, yung inad ko dun sa group natin. Gandang Honey, Cecilia, hi. Ayan, sabi ni Sisi, Gandang Honey, hi Cecilia. Ayan. From Tol, Darna Alec OFW UAA. Wait lang guys, lahat kayo i-love ng mga ninja ko, yes. I love you too, Tol. Lance Mastura, thank you po. Thank you. You are always welcome, Lance. Mamahalin ka namin gaya ng pagmamahal namin sa tita mo. Ayan. Manong Jukli is back. Thank you so much, Manong Jukli. Yung bumisita sa bahay ko, binisita ko na rin. Lagay ng bakas yung pumunta para mapuntahan ko rin. Ayan. Wala pa dito yung may-ari na ng kabukiran, ng hasinda, ng farm. Wala pa. Mamaya papasok yun dito. Papasok yun dito. Nangisda pa yun si Eko. Nagulat ako, kabukiran. Nung grade 1 pa lang siya, kabukiran. Nung nag-grade 2, may farm na siya. Oh, sabi ko, pag naka 1K ka na, di may ano na tayo, may hacienda. Ayan, Sisi Gandang Honey, Cecilia, puntahan kita mamaya. Ayan. Manay Cecilia, dumanong kadaan ni Sisi Gandang Honey at yan. Hulat-hulaton sa nanindo ang wristback. Yan guys.
Still, I have the 10 million viewers, 11 thumbs up of love to Ate Bicolana. Thank you so much, guys. Yan. Support tayong lahat para maging masaya tayo. Shout out to Paring Yamir. Are you still in the house? And Mr. John Lopez, are you still in the house? Yan. Let's be friends po sa mga bago dito at yung mga nakakakulay blue dyan. Yan. Kung gusto nyo, unahan nyo na sila at yan ay lahat naman na nandito sa ano ko ay legit sila. Tropang Uragon, Tropang BFF team, shout out ng bonggang bongga. LJ. Sabi ni Ding ang bato. Here, LG tol. Here, lagi tol. Sabi niya, Ding ang bato. Manong Jukle, nakikinig lang ako sa iyo, host. Nagluto ako, nagutom na ako. Sige lang po, baka masunog gaya ni Paxiw Pax. Joke ni Sisi Gandang Hani paglabas. Itim na yung kanin niya. Yan, sabi naman ni Tuldar na Alik OFWUAA, wait lang, kuha lang ako, sinampay ko eh. Sige, baka bahain ka na naman dyan. Lens Mastura at Manong Jukle, hello po. Ayan. Lens Mastura, unahan mo unahan mo na lang si Manong Jukle, baka masunog na naman yung gutom na gutom na. Gutom na daw siya. Ayan. Si Manong Jukle, talagang nagsusukli siya ng bonggang-bongga. Lalo ka na Miss Lens Mastura. If Darna Alec has 5, Manong Jukle has more than 5, I think. If I'm not mistaken, kasi may tinulungan kami dito, ganun ang ginawa niya. Binonggang-bongga niyang suklian at minahal niya ng todo. Ayan. Oh, John Juan is still in the house. Gandang gabi sa lahat. Yan, John Juan. John Juan is grade 6. He has 648 subscribers. Guys, 648 kay John Juan. So, mahalin din natin si John Juan. John Juan, kung mauunahan mo sila, malaking dagdag din sa iyo kasi sila eh. Basta tamang nood, tamang tapik, tamang bakas lang ang gawin natin, guys. Ayan. Promise lunch, Mastura. Yes, I'm done po. Okay, sige. Mamaya antayin mo ha. I'll give you the jacket lens para alam ko na tiyahin ka ni ayan, nag-blue ka na. Si Chika Ding, tropang Big Uragon. Tropang Uragon. Cecilia Mimaitan. Chika Ding, Chika Pau. Ayan. Inano na kita. I-blue ko na kayo lahat. Nasaan na si yung isa pa? Si Mistura. May isa pang Uragon. Sino yun? Nakakauna yun. Mga tropang Uragon. Ayan, si Faith K. Tropang Uragon din si Faith K. Ayan. Shout out ulit po natin. Ayan. Shout out ulit natin ang mga nasa bahay ni Ate Bicolana Ako Vlog. Ayan. Shout out to BFF Goals Team, Garad Dishes with Love, Gandang Honey, Darna Alec OFW UAA, May de la Cruz. Ay guys, si Gandang Honey, si May de la Cruz, ano na pala yung account niya? Ayan. Tamsak sila sa akin. Lens Mastura BRB po. I'm going home. Okay, sige. Okay. Ayan, si Lumernario Yu. Uni pa si Chika Ding Chika Pau. Ayan. Guys, John Juan, if you want to have more
nadagdag para road to grade 7 ka na. Unahin mong yakapin, yan. Chika Ding, Chika Pau, Darna Alik OFW, Manong Jukli, Gandang Hani, yan. I-ano mo na sila, unahan mo sila, yan. Kung kayo ang ibang napupuntahan nyo, may dalawa, may tatlo dito, bonggang-bonggang pagmamahal ang ibibigay sa inyo. Payakap na, iyakapin mo na sila. Darna Alik OFW, wala pa. Ayan. Sa papupuntahan ng ninja ko, wag nang balikan, chika ding chika pound lang ang balikan. O ayan, balikan nyo ha. Yung mga ninja ni chika ding chika pow, wag mo nang anuhin yun, balikan. Basta ang babalikan si chika ding chika pow. Darna Alik OFW, tinamad pa siya, hihiwag na muna si May. Ay, okay, sige. I-encourage mo rin siya, tol, kasi sayang, 'di ba? Na ano na din siya, kaya ano na lang natin siya, i-encourage natin na gawin ulit. Sayang naman, 'di ba? Ding ang bato, BG muna. Okay lang, tol. Maraming salamat. Manong Jukli, Lens Mastura, ang galing mo kumanta ng perfect. Perfect. Pinuntahan ko na bahay mo. Ayan, Lens Mastura. Manong Jukli, si Lens Mastura is pamangkin po pala siya ni Sisi Gandang Hani. O, di ba? Nandito na siya sa atin ngayon, kaya mahalin natin siya ng bongga. Bagong-bago pa lang siya. May I see your house? Na Lens Mastura kung may nadagdag. O, ayan, 39 ka na. Isa lang ang sa akin dun. Ayan. Napuntahan na daw. Shout out to all Trupang Uragon. Si Manay Mimay Chika Ding Chika Pau, saka si Faye K. Ayan, kasama na ako doon, Trupang Uragon. Bicolana ako vlog. Unique 12, Darna Alec, welcome, talagang ganun eh. Help each other naman, ganun talaga tol, di ba? Hindi lang sa banana, sa watch hour, sa kasiyahan, sa kalungkutan, sa luha, sa mga luha nating magkakasama pa rin. Kaya yan ang true friendship. Sabi nga, unexpected friends are the best ones. Di ba? Finally, I found ng mga friendship ko na talagang simula nung nagkakilala kami, nag-stay. And hopefully, it will last a lifetime. Ganun. Manong Jukle, kaya pala ganda rin siya. Yes. 'Di ba? Umuulan ng kagandahan. Oh. Unique 12, chika ding chika pow, din po to. Ano yun? Chika ding chika pow, din po to. Unique 12. Ayan guys, Unique 12 and Luminario. Yan po yung dalawang kapatid ni Chika Ding Chika Pau. Pero yung pinaka-main channel niya is Chika Ding Chika Pau. Pag dumikit yan sa inyo, hindi na yan nagbabakas. Basta tamang nood yan at tamang tapik. Hindi siya nagbabakas kasi ninja nga siya. So yung pupuntahan nyo and return is Chika Ding Chika Pau. Ayan. Unit 12, Darna Alec, welcome. Talagang ganon, help each other. Sabi ni Unit 12 ni Chika Ding Chika Pau. Manong Jukle, kaya pala ganda rin siya. Yes naman. Ayan. Si Unit 12, Chika Ding Chika Pau din po ito. Okay. Sige, thank you so much. Ay, ang dami kong attendees kasi dinala nyo lahat ng mga kapatid nyo. Maraming salamat. Still, I have the 8 million viewers. Thank you so much, guys. Maraming salamat. O, diba, bilis ng oras, ay naka 1 hour na tayo. So, hopefully, marami pang darating today na mga bago para maging kaibigan natin. Nabasa nyo yung ano natin, diba, yung title natin ngayon? Don't stop when you are tired, stop when you are done. So, think positive lang. Let's go, let's grow, and be positive. Enjoy the life and work world.
Ang bawang ko, oh. Katabi ko siya lagi, bukas itatanim ko na yata siya. Gandang honey. Si kailan ang uwi ni Chubby Babe? Ayan. May 11 million thumbs up si Ate Bicolana. Maraming salamat. Ayan. Chikading kuting. Nata may naging ikos. Diyos ko, paulok talaga ni Kabayan. Chikading kuting. Ito po, oh, salamat. Patamsakin mo ngayon mga kuting mo dyan. Chika. Ipatamsak mo kay Ate Bicolana yung mga si Chikading kuting, si Unique 12, at sa yung Chinese na isa. Sino yun? Si Apollonario? Sino yun? Yung isa mong kapatid, yung Chinese. Ayan. Si Gandang Honey din, lalabas yan. Ayan. Chikading kuting. Ayan. Ang kuting sa Bicol, ikos. Pero sa Sorsogon, kuting. Kuting talaga siya. Ayan. Chikading kuting. Marasa pa, Jesus, Maria Marimar. Iyo ikos, oh, di ba? Sa Legazpi ako nag-graduate sa dai nakaaram sa kuya. Kaya tatao ako magsurmaton kang salita sa tataramon nindo ta sa Legazpi ako nag-graduate. Graduate ako ng Bicol Christian College of Medicine sa AMEC BCCM Legazpi Albay. So, I am a radiologist by profession. Pero hindi na ako nag-medical practice. So, nagnegosyo na lang ang lola mo. Ayan, chikading kuting. Ay, lula ko iriga. Ay, iyo, iriga. Ako, taga Sorsogon talaga ako. But my mom is from Amoy, China. Pure Chinese ang mama ko, mga palangga, mga padaba ko. Yan. Pero wala na si mother. Kasama siya, nasa heaven na siya, si mother. Pero ang papa ko talaga is Pinoy. Ayan, si Manay Mimay Cecilia Tan, ang asawa niya is Tan. So, Chinese yung niya, ni-research ko siya kagabi. And I asked my uncle. My uncle sa Binondo, then she tell me na, yes, my brother pa si Lolo Ingam ko sa ko, ay, Manay Mimay Tan, yadi ka pa sa harong. Yan, nihaw niya. Tapos, yung lolo ko sa Binondo, na siya na lang yung buhay kasi si lolo po nga, si lolo nga, namatay na. Tapos si lolo Engam yung lolo ko. So, ang lolo ko, si Angkong, may isa pa kaming lolo na nasa Binondo. Yes, my brother pa sila sa Chingkang, China. Ayan. Ni hao. Ju Channel, magandang araw sa lahat. Hello, Ju Channel. Who's this? Is this Jumel? 93, Ju Channel. Hello, Ju Channel. Tamsak lang ako, madam. Thank you so much, Jo. Stay ka muna kahit 15 minutes, please. Para okay lang naman lumabas, basta naka 15 minutes para kuha ko rin yung Chikading kuting, lolo ni Habi ay pure Chinese. At talaga, uy, anong apelyido nindo? Ng lolo niya na Chinese. Jo Channel, welcome guys. Ayan. Kadakol na Chinese. Pigahanap ko nga ni ang mga you. Oh. You. Yao chucha. Ay, hindi. May you taga-gubat. Supplier namin ng flour. Yung mga flour sa bakery,
Yu ang apelyido. She is Lipao. Lipao Yu. Lipao Yu siya, pero mga special ang child niya, kaya ano, kaya siguro swerte din naman na siya. Ju Channel, oo host, nandito kami. Okay. Thank you so much. Thank you so much. Still, I have the 8 million viewers. 13 thumbs up of love to Ate Bicolana. Salamat, salamat, salamat sa inyong lahat. Nagstay. Dito kami nagstay. Ako, thank you. Ju Channel. Sino ba tong Ju Channel na to? Ju Channel, kay Joms ka ba? Hindi ko maalala. Ju Channel. Nagstay. Parang ito yung ano, sabi ni Jumel na ano. Ju Channel, shout out mo nga. Kaparehas ka ni Jumel. Ikaw ba ang BF ni Jumel? Ayan guys. Nawala na si Manay Mimay. Di na nagtingog dyan sa ano. Still. Ayan. Shout out. Joe Channel. Chika Ding Chika Pau. Ayan. Yan, yung mga kapatid niya, nandyan sina Kuting-Kuting, Manong Jukli, akin din yan, madam. Ay, sorry. Okay, Manong Jukli, thank you. Ayan. Ninja mo pala ito, kaya alisan na natin siya ng blue. Si Joe Channel. Para at least siya, maanuhan yung community ko. Pagalitan na ako ni Lulu. Ayan. Trupang Chikwa. Nandito na ang mga trupang Chikwa. Let's go. Chika ding chika pao, di fluent ka mag-Chinese? Fluent ka ba mag-Chinese? Chinese ang habi mo. Ang galing naman ni Chika ding chika pao. Ayan. Shout out to all my BFF. Garadishes with love, Darna Alec OFW and Gandang Honey. Trupang Uragon, Chika Ding Chika Pao, Faith K, and Manay Cecilia, Mimay Tan. Yan. Nandito din, Manong Jukle. Nasaan na si Lens Mastura? Lens Mastura, maybe ilagay kita dun sa sa group natin para tita mo naman si Gandang Honey. Girls talk kasi yun eh, kaya walang boys. Girls talk. Ayan, yan, kalaban ni Lolo dati. Ay, talaga Manong Jukli? Kalaban. Nagsuntukan ba sila? Nagsuntukan ba sila ni Lolo nito ni Junel Channel? Jo Channel? Ang dami nang binigay sa akin ni Manong Jukli. Thank you so much, Manong. Marami siyang binigay sa akin. Ayan. Lens Mastura is 41 banana si Lens Mastura. So, hopefully, madagdagan pa natin habang tumatagal yung natin, ang usapan natin dito para tayo. Sa akin naman, okay lang na mangisda kayo lahat. Kung kailangan nyo ng mangisda, walang problema. Dito lang ako, hintayin ko kayong magbalik. Tingnan nyo ako, Manong Jukli. Yung yung banana ko, 745. 745 na yung banana ko. Tapos yung WH ko, na ako. 342. 342. Kasi nadagdag yung LS ko kagabi. Kaya medyo na siya. Medyo nadagdagan siya. Mabait si Lulu eh. Sana ganun siya palagi, no? Mabait sa atin. Minsan kasi natutulog siya. Pagising niya, wala na. Yung watch hour mo, kinuha niya. Ni-recharge niya yung sarili niya sa watch hour natin. Wala na. So guys, maraming salamat. Yun lang kayo.
Kung gusto niyo pong mangisda basta naka 15 minutos kayo, okay lang kay ate. Para at least naman hindi lang kayo naka-stay kung nayakap niyo na lahat na nandito, tapos niyo nang yakapin lahat. It's okay na punta muna kayo doon, then 15 minutes mag-stay din kayo doon para hindi naman nawawala talaga yung watch hour. Kasi ako napansin ko yan, yung labas-pasok ng tao, ang laki ng ano, ang laki talagang nawawala. Kaya pala lahat. Nung ano, nung bago-bago pa lang ako sa YT, kaya pala laging sinasabi ng mga ano, nung mga sinasabi nung mga nag-ALS na 15-15 minutos kasi ang laki din naman talaga ng nawawala. Ang laki naman ng nawawala sa ano, sa nag-ALS. So balik kami ang ano lang namin talaga dito yung tamsak nyo, yung oras nyo sa amin. Kaya maraming pasalamat kami dun sa mga nag-a-attend sa amin, lalo yung mga baguhan. Maraming salamat sa inyo. Ayan, guys. So mamaya ito si Juan. Lens Mastura tapos ko na siyang iyakap. Ito si Juan, Jan Juan. Nasaan na ito si Jan Juan na ito? Chika ding chika pao. Ayan guys, maraming salamat. Mira and Amira TV. Road to grade 2 na siya kasi 168 na yung ano niya, bananas niya. Kaya road to grade 2 na siya, malapit na din. 32. She needs 32 para mabuo niya yung grade 2 niya. Ayan, Jan Juan. Tingnan natin si Jan Juan. Grade 6 si Jan Juan. Ayan, mamaya kita ano. Ayan, doon siya. Yung anuhin ko nga itong ano mo. Ayan, si ano. Ayan guys. Still I have the 5 million viewers. Thank you so much. Ayan, Jan Juan. Jan Juan, iyakap na kita. Ayan, siya yung nagsabi sa akin. Oo, tama, kanina. Kanina guys, nangisda din ako nung galing ako tapos ko ng trabaho, mga transactions ko. Nangisda din ako kasi gusto ko rin ano, kaya umabot ako ngayon ng ano, ng 700, 745 na yung banana ko. Do channel, ako madam bumalik sa kinder. Bakit? Manong jukli talaga. Bakit nga ito? Manong jukli, anyari dito? Bakit naging ganito yung banana mo? Naglaglagan ba sila, Manong Jukli? Ano nangyari? Bakit naabot mo yung ganyan? Bakit? Chikading kuting, dito pa ho sa general cleaning kasi ako dito sa bahay. Dadating na amo ko galing bakasyon. Okay lang. Okay lang kabayan. Sige lang. Basta andito lang ako. Basta pa ang buhok ko. Naligo ako. Ang lamig-lamig. Ayan. Sige lang kabayan, take your time. Basta andito ka lang, makinig ka lang sa akin na magdaldal pa ako pag hindi na ako dumaldal. Ibig sabihin, tayong dalawa na lang natira. Ayan. Manong Jokle, bakit ka bumalik sa grade 1? Chikading kuting, busy ko lang to sa'yo. Sige, salamat. Salamat. Sige kabayan, mag-ano ka na dyan ta. Alam ko naman ang buhay OFW. Diyos ko. Ganun talaga ang buhay. Keep going lang tayo at pag muni muna tayo, pag namuni tayo, yan, ipunin natin yung bigay sa atin ni Lolo. Bago pa ito, madam, Ay, oo. Oo nga. Pero ito si Jan. 93 si Jan. Si Jo Channel. Pero yung
Manong Jukli mo, 130. Sukinder. Ayan, guys. Anuhan nyo si channel. Bali, dalawa talaga yung channel mo na inaano mo ngayon, Manong Jukli. So, either sa dalawa ang mag-prosper para at least may respect. Ano ba? Barbie Vallejo Mikito. Chris Di Ocampo, dikit na po ako. Sino ito? Barbie Vallejo Mikito. Dikit na po ako. Ah, yes. Yes, si ano guys, let's welcome Barbie Vallejo Mikito. Chris Di Ocampo. Ah, anong ibig sabihin nito? Iba, ay, sino si Chris Di Ocampo? May Chris Di Ocampo tayo? Sorry guys. Kung na-mislead ko yung yung mga message. Barbie Vallejo Mikito, Chris Di Ocampo, dikit ako. Alam ko si Chris Di Ocampo. Manong Jukli, ito ang gagamitin ko na. Okay, sige Manong Jukli, oo. Nakayakap sa'yo si Baguio Boy, Manong Jukli, si husband ko. Mamaya paanohan kita, Manong Jukli. Kasi tatlo din sa kanya. Tatlo sa kanya, yung Taraki Warrior niya, alam mo kung magkano ang watch hour niya? 1 million, ay, 160 million hours na siya. Pero may strike kasi ganun. Oo. Okay. Sige, Manong Jukli. Salamat. Yung iba, ipaano ko sa'yo para dumami yung channel ito. Di na short, tinanggalan ng subscriber ni Lulu. Ay, ganun po. Okay lang yun. Okay lang yun, Manong Jukli. Yan na lang yung Manong Jukli ang ang i-workout natin para natin. Nasakit ang ulo ko sa lamig. Ayan, luma ko ito masyado. Ay, ganun. Okay lang. Okay lang, ito na lang workout mo, yung Manong Jukli. Tamas kilala ka nga dito sa Manong Jukli na ito. Ayan. Ding ang bato, BG pa rin tol, maligo lang ako. Sige lang tol, ding bato loading ka. Hindi ako loading. Tol, hindi ako loading. Hindi ako loading tol. Baka yung mo lang, internet mo lang naghina. Kanina din si DJ May Bulos. Loading daw ako. Sabi ko, hindi. Yung pala, naubusan siya ng load. Kawawa naman. Huwag naman ganun. Natatakot ako. Pa lang sa about makita mo anong year ito. Ayun nga. Mamaya, Manong Jukli. I-ano ko to. Sayang no? Inalis pala ni Lolo yung mga nito, subscriber. Grabe. Ang dami ngang ang dami-dami namang sinasabi ni Lolo na bawal, ang daming bawal. Ding ang bato, BG lang, ligo lang ako. Okay, sige tol, maraming salamat tol, mamaya balik ka, basta ilagay mo lang yan dyan si Ding ang bato. Ayan. Nandyan silang lahat. Chikading. Ayan si Chikading. Barbie Vallejo Mikito. Sisi. 188 naman siya. Ano ba to? Ninja mo ba to? Pero may mga videos siya. Si Barbie. Saglit nga. I-ano ko siya. Seven million viewers. 13 thumbs up. Maraming salamat. Ayan. Maraming salamat sa inyo guys. Maraming salamat, Makariko. Inano ko to sino to? Si Mikito.
Si Mikito. Si Mikito. Ayan, si Mikito. Ayan guys. Magmahalan tayo ng tunay. Ayan lang. Sabi nga, never, don't stop when you are tired. Stop when you are done. Kasi, para at least maging tayo. Ayan. Carla Kyla sibling sis. Okay. Pero, Carla Kyla siblings. Okay. Okay. Pero yung mo, ito saan ka na ba? Oo, inano na kita, niyakap na kita, sisi. Si Mikito. Barbie Villajo Mikito, sisi, inano na kita, hinagba kita. Inanuhan kita, hinagba kita. Nagbakas ako dun, kasi hindi mo ko kilala, no? Hindi nga. Sorry, hindi ko talaga na, hindi ko na, naalala sa dami ba ng sa dami na ng mga, ay, oh my God. Guys, let's welcome Mr. Ayan si Boss, Paxew Pax. Paxew Pax is in the house. Thank you so much. Paxew Pax. Guys, payakap nyo si, ha. Ito yung niya. Ito yung account niya na main. Marami kayong matututunan dyan kay, Boss Paxew Pax. Grabe din ang ginawa sa kanya ni Lolo, pero ito pa rin, still. Keep going lang kami kasi life must go on. Whatever happens, life must go on, diba? Kasi lahat naman ang ginagawa natin para sa family natin. Kaya still, have the faith in the Lord and keep going. Makukuha din natin yung inaasam nating tagumpay. Ayan guys. Mr. Manong Jukle, kung hindi mo pa po ka-friend or kayakap si Boss Paxew Pax, puntahan niyo po ang bahay niya. Marami kayong matututunan sa kanya. At Garadishes with Love. At Carla Kyla Siblings, hello sa iyo. Yes. Si Carla Kyla Siblings, si Garadishes with Love. Siya si Paxew Pax. Iwan ko lang to ha. Sundo lang ako sa amo ko. Okay lang, boss. Boss Paxew Pax, okay lang po. Thank you so much. Maraming salamat po. Ayan. Puntahan nyo si Boss Paxew Pax. Mahalin nyo din siya. Ayan guys, ituslok na ituslok nyo na si Boss Paxew Pax. Tuslokan na, Bisayang dako. Sarah Gomez, hello, tamsak dan. Thank you so much, gandang honey. Ayan, Sarah Gomez, Carla Kyla siblings, andyan, si Paxew Pax, yung partner mo, nandito na. Mga joker to. Ayan, bisdak talaga. Yes, bisdak talaga. Boss, bisdak. Bisayang dako, bisdak talaga. Ayan guys, Paxew Pax. Puntahan nyo, mahalin nyo si Boss Paxew Pax at maglalaro tayo doon. Magsasabi siya ng schedule at doon tayo maglalaro. Sama-sama tayo doon kay Boss Paxew Pax. Maglalaro tayo doon. Baka next week, i-schedule niya yun. Boss Paxew Pax. Masaya yun eh. Kahapon, nagpinoyhin nyo kami doon sa bahay niya. Ayan. Carla Kyla siblings, mamaya ulit kulitin ko si ganda nga ni. Baka masunog yung kanin mo, Boss Paxew Pax. Magsaing ka muna bago mo kulitin si ganda nga ni. Nako, si Bagyo Boy at long last, huminog yung saging. Nainog yung saging niya.
Tawa ko ng tawa kagabi. Sabi ko, hindi ka ba matutulog? Papanoorin mo lang yung saging na nagsasayaw, nagtatalon. Sabi niya, hindi, excited lang ako kasi ngayon, ngayon pa lang binigay ni Lolo. Ay, Diyos ko, yung biruan natin. Mhm. Iwasan. Iwasan. Hello. Shout out, sabi niya. Hello, host. Shout out. Sige, Miss Iwa. Welcome, welcome to my LS. Maraming salamat sa pagpunta. Thank you so much. Ayan. Mahalin niyo po si Miss Iwa. Ayan. Sarah Gomez Low. Sisi gandang hani, ayan si Boss Paxiw Pax, mamaya daw kukulitin ka niya. Ayan, magtatawa na naman. Carla Kyla siblings, iwan ko lang to sis, baka tatawag na amo ko, wala pa ako sa garahe. Okay lang po, sige take your time po Boss Paxiw Pax. Kasi importante yan, importante ang trabaho sa atin, kaya go lang po tayo. Okay lang po. Ayan. Carla siblings, baka mapasarap na naman tayo. Tawa ng tawa, no? Sarah Gomez, busy pa ako, te. Busy pa daw siya, Miss, Boss Paxiw Pax. Ganon din si Boss Paxiw Pax. Maano din siya, busy pa rin. Iwasan, Carla Kyla siblings, hello. Iwasan, yung ano niya, ni Carla Kyla siblings, ito po yung ano niya, yung puntahan nyo. Yan, balikan kayo talaga niyan ni Boss Paxiw Pax. Ayan, binaba ko yung pangalan, yan lang yung puntahan. Wag yung si Carla Kyla kasi pang sukli niya yan sa inyo. Lahat niyan, ubusin niya, isukli sa inyo. Ayan, Miss Langbaoy is in the house. Hello, host. Good evening to you, Miss Langbaoy. Welcome to my LS. Yan. Kung sino man ang hindi mo ka-friend at sinong hindi pa kaibigan ni Miss Langbaoy, let's bold and guys. Yan, go, go, go. Let's grow. Be positive and enjoy the YT world, guys. Ayan, maraming salamat sa pag-stay. Iwasan, word heart. Ayan. Miss Langbaoy, Dan thumbs up host. Thank you so much for the thumbs up, Miss Langbaoy. Ayan guys, kung hindi nyo pa mahal or kaibigan or gusto nyong iyakap ng mahigpit si Miss Langbaoy, please go to her channel and push the red button. Guys, hello! Let's go, let's grow, and be positive. Ayan guys, go. Life must go on sa atin. Kahit ano pa man nangyari sa mga channels natin kasi may mga kasamahan tayo na medyo hindi pinalad sa una kasi nga may mga strikes, ang iba may mga common, ewan ko kung ano-anong sinasabi ni Lolo. Ayan. Kaya, pero andito pa rin sila kasi may pangarap sila. May mission sila at may vision sila sa buhay. Kaya ganun din tayo, lalo sa mga baguhan. Kung kung the first time yung channel mo ay tinapik, pinalo ni Lolo, so be it, tanggapin natin kasi may mali tayo. Pero wag natin isantabi na ay ayoko na, nakakapagod, 'di ba? Yun ang ating i-base natin doon sa title natin ngayong gabi. Lahat ng tina-title ko actually sa LS ko, that's a motivational quotes para po ma-enhance kung ano yung mga nalaman ko before during may mga seminars nila Chinkitan, ano pa yung mga libro na binabasa ko. Yan, ang daming libro na binabasa ko yan, binibase ko doon kasi na ano din pagkain ng ano natin yun pagkain ng kaluluwa, yung magagandang words na mai-apply natin sa sarili natin. Kaya go on lang tayo guys. Huwag tayong mawala ng pag-asa. In every problem, there is a solution. Kaya, go, go, go. Magmahalan tayo. Iwasan, heart.
What do you mean by heart? Love. Ayan, love, love, love. Magmahalan tayo. Mahalin natin si Iwasan. Oh, monetize ka na ba? Miss Iwasan, are you monetize ka na? Para at least ma-shoutout natin pag monetize na kayo, para at least alam ng mga kasamahan natin na may harang ang mansion nyo. Baka mamaya hinawi nila yung mansion nyo, sintabo lang naman ang maaano dun sa kaibigan nating na money. Hello, hello! Big shout out to Boss Sadik Lakay. Si Juan Lakay po is brother siya ni Sadik Lakay. Ang pupuntahan nyo po yung mismong channel ni Boss Sadik Lakay. Yung, yung bahay po niya is may harang niya, guys. Kaya wag po nating ihawi ang ang harang sa bahay niya bago pumasok. Antayin nating matapos. Yan, guys. Ayan po yung niya. Dito kayo pupunta. Kof Domedo. Who's this? Kof Domedo, are you a ninja? Uy. Oh. Kof Domedo. Kof Domedo. Oh. Ang laki ng na din siya mo. Na. Todo Bem. A Kof Domedo is a foreigner, guys. So we need to speak in English today. So welcome to my my brother, my friend, Kof Domedo. Hello to you. Good evening. How are you? Thank you so much. He is from Brazil. Yeah, Cove do Medo. Why? Cove do Medo, Sul do Brazil. So, Cove do Medo is all the way from Brazil, guys. So, if you want, if you are not already friend or you are not already connected to Cove do Medo, Cove do Medo, please go to his channel and push the red button. Welcome to you, Mr. Kaf Domodo. Thank you so much. Manong Jukli, mabait yan si Kaf. Ah, talaga? Thank you so much, Kaf. So, that's Kaf Domedo. Kaf. Kaf Domedo. Yeah, nag-shake hands siya. Kaf Domedo, thank you so much. I will give you my hug back later because I visit your house and I did not even touch the red bottom yet. So maybe I can play your videos later. Chika din kuting, dito pa host ha, BG pa rin. Yes, of course. Yes, kabayan, okay lang. Guys, so shout out to our foreigner friend all the way from Brazil. Kaf Domedo, shout out to you. Welcome to the Filipino family. You are the first foreigner that coming over to my LS tonight this day. Yeah, yesterday we have also a foreigner coming over here. That's Mr. Joe Taylor. Yeah. Manong Jukli, shout out Kap Dumedo. Kaf Dumedo. Ayan. Manong Dan. Ay, yes. Ayan, ang bait niya. So, ayan. I gonna have to shout out my friends so that Kap Dumedo will go in here again. Yes, Gandang Honey. Darna Alec OFWUEA, Gara Dishes with Love. Trupang Oragon, Manay ni May Sisal Mimilyatan, Chika Ding Chika Pau, and Faith K. Yan. Nandito rin po si Lance Mansura. Nandito din si Boss Lakay. Mr. Cap Dumedo, Mr. Cap Dumedo, Boss Sadik Lakay, is his channel is already monetized, so he has the ads on his channel. So please, if you want to go to there, don't skip the ads, please. Ayan. Yes, yes, Cap, I saw already. Yes, thank you so much, Mr. Cap Domedo. A very supportive and kind friend all the way from Brazil. Ayan. Mira and Amira TV
Where are you, Mr. Cafdomedo? Cafdomedo. Brazilian pala siya. He's from Brazil. Okay, keep the ball rolling, guys. Let's go, let's grow and be positive. Just enjoy the whitey world, guys. Don't stop when you are tired. Stop when you are done. Thank you so much for coming over. My pleasure, Mr. Capdumedo. Thank you, thank you. Boss Lakay is in the house. Boss Sadek Lakay is in the house. Also, the one big boss, Boss Paxew Pax is in the house. Yung ninja lang niya ang nandyan, si Carla, ano yun? Carla KTV, I think it was that. Wait. Carla Kyla siblings, yan, si ano siya? Si Boss Paxew Pax, Iwason, ayan. May ano na yata to. May harang na din. Ayan. Miss Lang Baoy is in the house. Chika ding chika pao. Gandang honey. Garadishes with love. Darna Alec OFW UAA all the way from Alain UAA. Yan. Chika ding chika pao from ano din siya yata. Ewan ko saan bansa kakabayan. Ayan, nasa Bicol si Manay Cecilia Mimaytan. Ayan, nandito sila. Still, I have the 6 million. Oh, no. It's 8 million viewers, 16 million thumbs up of love to Ate Bicolana. Thank you so much sa inyong lahat. Obrigado. Cap Dumedo say, obrigado. Cap Dumedo, gandang honey. Ayan. Gandang honey. No, na tayo ni Cap Dumedo. Thank you so much. He is so friendly, guys. Let's be friends with Mr. Cap Dumedo. Cap Dumedo. What a name. He's from Brazil. Inom ako kape kasi masakit na ang lalamunan ko. Ayan. Cap Dumedo, pasted. Gandang honey. Ayan. Shout out to you, Sisi Gandang Honey. Mr. Cap Dumedo says, pasted. Alams na, pasted. Alam na yan. Go. Let's go, let's grow and be positive. Let's enjoy the whitey word, guys. Don't take it seriously. Just enjoy it. Hello, Tuto. Kuwait, Kuya Tuto. Kuwait is in the house, guys. Hello, host. Hi. Welcome to my LS today, Kuya Tuto. Thank you so much sa pagpunta mo. Kumusta po ang bahay mo ngayon, Kuya Tuto? Tingnan nga natin. Ay, 56. My God, bakit? Kuya Tuto, Mr. Kaf Dumido, can you support Miss Kuya Tuto Kuwait? He has only 56 bananas. She needs more so that he can graduate for a kinder. She's gonna be up to grade 1. Road to grade 1. Let's welcome Kuya Tuto Kuwait. Guys, let's support Kuya Tuto Kuwait. He's still again para tulungan natin si Kuya Tuto. Share the love. I-share the love to Kuya Tuto. Kuya Tuto. Mamaya, Kuya Tuto. Kuya Tuto, nakayakap na ba sa'yo si Baguio Boy? Baguio Boy, Taraki Warrior, ano pa yung isa? Cordillerans. Tatlo. Baguio Boy, Taraki Warrior, and Cordillerans. Kung naka-pasted na sa'yo,
yan yung mga channel kasi ni husband, ni hubby na ano, inaano talaga niya. So, mamaya paanuhan kita. Papapuntahan kita sa bahay mo. Wala pa kasi siya eh. So guys, hello, hello, big shout out, 16 thumbs up. Yan, dagdagan yung thumbs up ko guys, thumbs up kay Ate Bicolana. Mag-thumbs up kayo. You have to thumbs up Ate Bicolana. Thumbs up. Tutok, wait. Naghawakan na kami. Ah, okay. Pero yung ano, yung dalawa pa. Yung dalawa, yung Taraki Warrior tsaka yung ano, Cordillerans, wala pa. Magbabakas yun sa'yo, yung dalawang yun kasi yung isa doon, yung Taraki Warrior, umabot na siya ng milyon. Milyon na yung ano niya doon eh, WH niya. Pero iniintay niya kasi yung letter ni Lolo Whitey kasi na-strike siya, may strike siya doon dalawa. May isang Indian na kiniklaim na yung video niya regarding doon sa boxing nila ni ano, yung boxing ni Team Lakay sa kanya daw. Kaya yun na ano siya, Mr. Cap Dumedo, I don't know how to speak English, so I came to Google Translator to speak. Thank you very much for your wonderful attention. I will take a shower and I will leave a kiss on your heart. Thank you so much, Mr. Cap Dumedo. Gracias. Hindi, I don't know how to speak in Brazil, but my sister will do. She can speak in Brazil, Indonesian, and so more. I think 7 languages. My sisters knows about that 7 languages, but I only speak Tagalog, Bisaya, English, and Chinese. Yeah. Okay. Captain Medi, thank you. You're welcome. That it's my pleasure, and I always welcome you to visit me on my live streaming, Mr. Capdomedo. Even though you cannot understand us speak in English, but still you did your best to understand the language. So thank you so much. Thank you so much. You know that Filipinos are very approachable. So we can be friends and let's be connected for a lifetime. Thank you so much, Mr. Kaf Dumedo. So guys, if you are not already connected to Mr. Kaf Dumedo, please visit his channel and push the red button for him to show our support to Mr. Cap Dumedo. Thank you so much, Mr. Cap Dumedo, and God bless you always, sir. Thank you for coming as well. Mary Grace Makalintay, hello Sisi. Yes, Sisi, hello. Ninja ni gara to Sisi. Yan, guys. I will let you know that Mary Grace Makalintal is no other than Gara Dishes with Love. Gara Dishes with Love is in the house together with her sister Mary Grace Makalintal. Ayan. Mary Grace Makalintal, guys, pa-shout out naman dyan. Gara, this is with love, dikitan nyo ako. Guys, ayan. Kung hindi nyo pa friend si Gara, this is with love, puntahan nyo na. Isusukli niya yan lahat sa inyo na nanditong ano nila, na mga nandito nilang ninjas. Ayan guys, magmahalan tayo. Still, I have the 12 million viewers. A 17 million thumbs up of love to Ate Bicola na ako vlog. Thank you so much guys. Maraming salamat. Ayan. Mahaba pa ang oras natin guys. Kaya if you want to go somewhere and to find some more bananas, just stay for 5 minutes in my channel. Then you can go to find bananas. Then after 15 minutes you come back, it's okay. Thank you so much for loving me as well and for helping me to get my WH for today. Thank you so much guys. Ayan, big shout out to my BFF Goals team.
Gara, this is with love, Darna Alec OFW and Gandang Honey. From Trupang Uragon, Bicol Region, Faith K, Chikading Chikapao, and Manay Cecilia Mimaytan as let us count my name. Bicolana Ako Vlog is from Team Oragon. Ayan. Ding ang bato, BG lang tol. Yes, tol. Ding ang bato, guys, is no other than Darna Alec OFW. Chika Ding Kuting is no other Chika Ding Chika Pao. Ayan, marami silang marami silang guys. Let's bolt into Mr. Cap Dumido. Mr. Cap Dumido is all the way from Brazil. He can't understand English, but he googled what we are saying because he cannot understand English. Ano ba ang Brazil kasi? Pero ang sister ko kasi umaano siya sa yung 7 language na alam niya kaya makapag pero I cannot chat her kung paano ko sasabihin sa kanya. Ayan. So guys, stay lang tayo mamaya pa. Pero doon sa mga doon sa mga maliliit pa lang yung nila, kulang pa yung bananas nila. Basta yun lang yung policy natin na na kailangan nating na 15 minutes you can go out and find bananas. Then after 15 minutes naman balik kayo, it's okay. Andito lang si Ate Bicolana maghintay sa inyo. Mahaba pa ang time. So guys, ayan, stay lang kayo guys. Sayang tol. Day off po pala tol pero siguro hindi kasi ako makaano na dun sa StreamYard. Pero baka bayaran ni Habi credit card in case na namin ng credit card para makapaakyat ako sa inyo. Ayan. Hello to my 10 million viewers. Good evening to everyone. Shout out to all the way from the BFF team ng BFF team. Gara, this is with love, Darna Alec OFW, Gandang Honey. Ayan, all the way from the team of Oragon, Bicol Region, Chika Ding, Chika Pao, Kate Faye, Faye K, and Manay Cecilia Mimaytan. Hello, shout out to you everyone from Radyo Bicolandia. Shout out to you, Mr. Cuff Dumedo, all the way from Brazil. Ayan. Toto Kuwait, shout out. Ayan. Manong Jukle, kasama niya si Jan, na kanyang kapatid. Nandito pa rin sila. Maraming salamat. Shout out to you, Mr. Si Juan Lakay, no other than Boss Sadik Lakay, from Trupang Kailukanuhan. Ayan. Ang daming trupa-trupa na natin. No? Iwasan. Miss Lang Baoy is still in the house. Ayan. Sarah Gomez is no other than Gandang Honey. Carla Kyla siblings is no other than Boss Paxew Pax. Ayan guys. So, nami-memorize ko na sila. Isa-isa ko silang nami-memorize. Hello, shout out to you, John Juan. Are you still in or out of the house? Kindly comment down if you're still here. Thank you so much. 8 million viewers. Thank you so much, guys. Have my 17,000. Yan nga. Ayan, di ba? Si Mr. Cap Dumedo, hindi ko pa siya hindi ko pa siya actually kahag. Pero still, nakita niya siguro yung yung live streaming ko. Pumunta siya sa akin. Pero mamaya ko siya.
Tutok ko, wait, nasipa ako ni Lolo host. Click ako video pero mahina signal ko. Ha? Nasipa ka ni Lolo? Bakit? Yes, andito na yung pinaka main channel ni Sis Gara Dishes with Love. Ayan guys, padikit. Guys, ano daw, kagabi pumunta ako kay kay Ate Ingrata D. Ortiz. Sinasabi niya doon, kasi 'di ba ginawa siya ni moderator ni Lulu Whitey, kaya mas malaking kaanuhan niya pag pumupunta ka doon. Yung mga ano daw, yung word daw na dan, dikit, ano na daw ni Lulu sa dictionary ni Lulu. Kaya wag kayong magsabi-sabi ulit ha, kasi baka mapalo kayo. Kuya Tuto, what is the reason? Bakit ka pinalo ni Lolo? Iikwento mo naman para maging aware tayo lahat. Ano nangyari? Bakit ka pinalo na sipa ka ni Lolo? Gara, this is with love, Sisi. Ninja ko si Mary Grace. Opo. Opo, Sisi, sinout out ko na po na ikaw yan. Pero ang puntahan, ikaw yan, si Gara, this is with love. Ayan, guys. Kuya Tuto, shout out. Ano nangyari? Bakit ka sinipa ni Lolo? Share naman dyan, please. Para at least aware tayo. Ma-aware tayo. Yakapin nyo si Boss Sadikla kay guys. Guys, si Boss Sadikla kay money na po siya. So, yung bahay niya may harang niya. Wag nating Oh my God, offline. Hi. Diyos ko, wag naman. Wag naman. Naririnig niyo pa ako? Ano yata ako dito? Ano ko nga ito? Para hindi ko magalaw. Ayan. Wag naman, Diyos ko. Ano ba naman to? Kaya ayaw ko na yung nag-LS na alam kong mahina yung internet kasi tingnan mo, nag-aano siya. Naman, Lord, Diyos ko. Wag naman, patapusin naman ako ng LS ko. Ayan. Magsama-sama ulit tayo dito. Ayan. Mary Grace Makalintal, tamsak na host. Thank you so much, Sisi Gara Dishes with Love. Yan, guys. Mahalin nyo si Sisi Gara Dishes with Love. Ayan, magmahalan tayo, guys. Sabi nga, di ba, unexpected friendships are the best ones. Kaya kami niyan parang akala mo ang haba na ng panahon na magkakilala kami. Ayan. Lahat nasasabi na namin ang isa't isa sa amin. Magmahalan tayo, guys. Mahal ng totoo, wag paasa. Sabi nga ni kanina sa topic niya doon sa kanyang LS kanina ni Sis Gandang Honey. Magmahal ng totoo, wag lang magmahal ng paasa. Hello, let's welcome Kim Ben James. Shout out po host, tamsak dan. Thank you so much. Maraming salamat, Kim Ben James is in the house, guys. If you are not yet connected to Kim Ben James, let's welcome Kim Ben James and our circle of friends. Mahalin din natin si Kim Ben James. Ayan. Grade 3 na si Kim. Kim Ben James. Ano na siya? 350 bananas na ang house niya. So, pwede natin siyang anuhin. Umiikot ba ako sa inyo? Kasi hindi sa cellphone. Garadi sa Sweet Love, iniwan ko ng apple sa misa mo. Ayan. Chika ding kuting, dito pa host, busy lang, okay lang, sige lang, take your time, kabayan, mas importante sa atin ngayon yung trabaho natin.
Kaya ang YT is ano na lang natin siya, parang yung YT ini-enjoy na lang natin ang buhay natin sa YT kasi siyempre 'di ba, ako masasabi ko na ang YT naging stress reliever ko na rin siya kasi 'pag stress ka sa mga ginagawa mo buong hapon mag-YT ka na lang, may makakausap ka, ayan. Sabi naman ni Gara Dishes with Love at Tutu Kuwait, thanks, puntahan na kita sa bahay mo, ayan. Kuya Tuto, puntahan. Click nga ako ng video host, kaya lang di natuloy kasi mahina ang signal ko. Okay, sige. Oo, okay lang. Wag mo nang ituloy, baka mamaya mag-ano pa, masira ka pa diyan, Kuya Tuto. Ayan. Kuya Tuto, unahan mo nang yakapin si Kim Ben James. Unahan mo na siyang ano, yakapin. Mag-aano yan, magbabalik ito si Kim Ben James. Ano pa lang siya, baguhan din siya sa YT. Ano siya, tawag dito, grade 3. Road to grade 4 na siya kasi 350 bananas na ang bahay niya. Jurens TV, hello po host. Hello, Jurens TV. Welcome to you. Salamat sa ano mo sa LS ko. Maraming salamat. Hello po sa lahat na nandito. Guys, I'm still keep on, ano yung mga sa bagay, isa lang naman. Wag mong damihan yung mga emojis. Isa-isa lang okay na. Kay baka mapalo tayo ni Lolo. Sino ba yung ano? Nakalimutan ko. Ikukwento ko sa inyo. Madami kasi akong inattend kay Ma'am Ingrata kagahapon. Yun, pinagdidelete niya yung mga nag-aano ng emoji kasi isa din daw yun sa inaano lalo pag nasa LS. Tapos, guys, yung nag-ELS tapos biniplay yung video nyo during the live streaming, foul daw yun. Yan. Kilala nyo si Ate Bernadette? Ate Bernadette. Namoni siya. 100 watch hour na lang. Pinalo siya ni Lolo. Hindi siya hindi siya na monetize. Nang dahil doon Kung kayo ay nag-ELS, yan, wag niyong gawin yun na piniplay niyo yung video sa ano. Sino ba yun? Labrador. Ate Bernadette Labrador. 100 watch hour na lang ang kulang niya. Pero bumalik back to zero siya. Kasi yung na-strike siya doon sa pag ELS niya na piniplay na ng live yung mga videos ng viewers niya. Yun. Kaya yung mga emojis natin, ingatan din natin ha. Kasi para sa atin naman to Nag-share lang tayo kung ano ang mga nalalaman natin dun sa mga talagang, kumbaga sila na yung pinaka-senior sa ano natin, sa YT world. Makinig din tayo kasi kung ano tayo ngayon, nanggaling din sila sa lugar natin ngayon. Kaya sila na ang nasa unahan. So makinig, parang i-grab natin kung ano yung mga sinasabi nila. Wala namang masama maniwala, 'di ba? Kung ikabubuti naman natin. Ayan. So, Mary Grace Makalintal at Tutu Kuwait Dan na wag mo na dikitan tutol, sigara dikitan mo. Ayan. Oo, tapos na sa'yo si Kuya Tuto, pero ayan, Kuya Tuto, wag mong balikan si si Mary Grace Makalintay kasi siya din yung sigara. Siya din si Sisi Gara Dishes with Love. Guys, yan, 10 million viewers. 18 thumbs up kay Ate Bicolana. Maraming salamat. Mahaba-haba pa tayo. Nakadalawang oras na tayo. So, 2 hours more pa. Ayan. Vincash Taylor. Good evening, ma'am. Good evening to you, Mr. Vincash Taylor. Vincash Taylor. Who is Vincash Taylor? Ay, ninja siya. Ninja lang si Vincash Taylor, pero yung niya yata alisin ko talaga ang may emoji. Ayaw ko nito.
Ayoko nang may emoji. Huwag tayo mag-emoji. Ako natatakot talaga. Ayan. Ayan. No emojis, please. Huwag tayo mag-emoji. 10 million viewers is still in the house. Shout out to Mr. Vikas Taylor, Garadises with Love, Durance TV, ayan, Tuto Kuwait, Chika Ding Chika Pau, Kim Bin James, okay, Darna Alik OFW, Gandang Hari, Mr. Kaf Domido, Manong Jukli is in the house. Yan, kasama niya yung kapatid niyang si Jan. Yan, maraming salamat sa inyo. Boss Adiklakay and Boss Paxew Pax is still in the house. Guys, iwasan. Miss lang baoy. Ayan. Thank you so much. Garadishes with love. At tutok, wait, dan na ako sa'yo. Yan, tol, dalawa binalik ko sa'yo. Yan. Okay, ayan. Baka dalawa din ibalik sa'yo. Vikas Taylor, which weather in Philippines, winter or summer? No, we don't have winter in here. Philippines has 3 seasons. 3, I think, 3 seasons. Fall, summer, ano lang tatlo lang ang season Because Taylor, we don't have winter here. We only have rainy days, sunny days, and summer. May taglagas tayo, wala Kim Ben James, may tanim na ang farm mo. Ayan. Kim Ben James, shout out to you. Kuya Tuto says, done to you, nagtanim na siya sa farm mo. Kim Ben James, Jurens TV, Garadishes with love, hello po. Ayan. Sisi Garadishes, Jurens TV says, hello. Hello, shout out sa iyo. Vikas Taylor. Bakit kasi nag-i-emoji si Jurens? Sino ba to? Whoop, saglit lang. Wait lang guys. Ayan. Nandito tayo ulit. Ayan. Durance TV, Mary Grace Makalintal. Baka naman. Durance TV, shout out to you. Durance TV, Mary Grace Makalintal is no other than Gara Dishes with Love. Ayan. Siya din yan. Sa kanya din yan si Mary Grace Makalintal. Ayan. Patamsak naman. Sa hindi pa nagtamsak kay host, patamsak naman ako guys. Ayan. Dagdagan nyo ang tamsak kay Ate Bicolana. Maraming salamat. Jorens TV. Grade 6 siya. Road to road to grade 7. Si Jorens. Maraming salamat sa pagpunta. Ano ko. Ayan. Ayan. Si Juan Lakay, kabsat host dito lang ha. Okay lang po, boss. Jorens TV, kung ito si Boss Sadik Lakay,
wag yan si Juan Lakay ang puntahan mo, si Boss Sadik Lakay. Sadik Lakay, ito yung pangalan niya na puntahan mo ha. Monetize na siya. Kaya may harang ang bahay niya. Wag niyong hahawiin ha. Panoorin niyo. No, tamang panood ng harang niya para din malaking ano sa kanya. Bigay na rin natin sa kanya. Magtulungan tayo. Ayan. Chika Ding Kuting, dito lang host, gang matapos ka. Yes po, kabayan, maraming salamat talaga. Talagang sinuport mo ako although kung ilang oras ako matapos na dito ka sa akin. Maraming salamat. Ayan. Ayan, Jonas TV, sa Lakay ang puntahan mo ha. Huwag si Juan Lakay. Unahan mo na yan si boss. May bumawi ng tamsak. Jorens TV, Chika Ding Kuting. Ayan. Manarisim yata ni Jorens yung emoji. Si Juan Lakay, pasensya na, busy today. Nakakahiya naman ho. Support lang, ox lang. Kung di sila makapasyal. Okay lang po. Okay lang po, boss Sadik Lakay. Basta isa shoutout kita. No worries po. Importante naman po talaga yung mga trabaho natin eh. Kaya unahin na muna yun. Maraming salamat sa iyo. Maraming salamat sa sa pag-support sa akin. Maraming salamat sa inyo talaga. Ayan. Maraming salamat. 8 million viewers, 17 thumbs up kay Ate Bicolana. Maraming salamat guys. Ayan. Nandito tayo. Mag-attend ka doon sa ano ni Madam Ingrata de Ortiz. Marami kang malalaman doon. Si Juan Lakay na po, ikaw na nang bahala. Jorens TV, Sadik Lakay po ang puntahan. Kay Ninja lang niya yan si Juan Lakay. Sadik Lakay yung pinaka main channel niya. Gara Dishes with Love at Jorens TV. Ayan. Jorens TV, sabi ni Sisi Gara Dishes with Love. Ayan, sinipa niya na ang bahay mo. Sipain mong pabalik ang bahay niya. Ayan. Si Juan Lakay, na ikaw nang bahala. Guys, i-ano natin, i-restrict natin yung yung word na dikit saka yung dan. Ibahin na lang natin yung term, yung nagtanim na lang tayo, sinipa, sinuntok, hinag, yakap. Yung alisin natin ang kasi magaya tayo dun sa no emojis please. Jorens TV, manarisim ni Jorens TV yata yung paglalagay ng emoji. Kanina pa ako nagsasabi. Well, wag tayo maglagay ng ng emoji tsaka yung mga words na ayaw ni Lulu. Gara, this is with love. Okay, Sisi. Yes, Sisi. Pasensya ha. Kasi mag-ingat tayo kasi sa atin din naman yun eh. Ayan. Jorens TV, please, don't, huwag kang magta-type na ng emojis. From Kuya Tuto Kuwait, Jorens TV, nilagyan ko ng alkansya mo. Ayan. Chika Ding Kuting, dito pa host. Yes. Yes, kabayan. Okay, sige lang po. Aram ko manayaong kasana sa kuya. Maraming salamat. Ayan, Jorens TV, totoo ko, wait, salamat, puntahan na kita ngayon na, OTW. Makulit ito si
Ang dami ko tuloy erase na message. Numbers. No numbers, no caps locks, no emojis, and no words na power kay Lolo, please. Ano natin, wag natin ano yung word na dikit, dan, yakap, wag. Ibahin na lang ninyo. Gaya kay, tingnan niyo si Kuya Tuto gumagawa ng sariling O Kuya Tuto, yung alkansya mo na binigay kay na nilagyan mo yung alkansya ni Jurens TV, kanina yung message niya diyan na dinilit ko dahil may yun, okay na daw siya o na siya, binalik niya yung alkansya na sa'yo. Mhm. 17. Alas. Shout out sa lahat na nandyan pa. Chika Ding, Chika Pau, Garadish with Love, Darna Alec OFW, Gandang Hani, Boss Sadik Lakay, Boss Paksiw Pax, ayan, kay, yun ang na, Jorens TV, Manong Jukli, Boss Paksiw Pax, Boss Sadik Lakay, Garadish with Love, Darna Alec OFW, Gandang Hani, ayan, nandiyan pa sila, maraming salamat sa inyong lahat. Chika Ding, Chika Pau, yan, Trupang Bicol, Uragon, isa, si Chika Ding, Chika Pau, maraming salamat sa inyo. Sumakit ang ulo ko. Ayan. Jorens TV. Play kita niya, Jorens TV. Ayan. Hanap ako ng maiksi mong video para maanuhan kita. Nag-LS na din pala si Jorens. Nakita ko, oh. Nag-LS na din si Jorens TV. Tsura man siya. Batang-bata pa to sa Hindi siya nag-brown out. Ayan, si Jorens TV. Nag-LS na din siya, guys, si Jorens. 1 hour, 8 hour. Ayan guys, 7,017 thumbs up. Maraming salamat sa inyo. Ayan. Still in the house, Mr. Kaf de Modo from Brazil. Jorens TV, Tutok, wait, salamat. Puntahan kita ngayon. Ayan. Ayan si Jorens TV, Kuya Tuto. Yun na lang ba si Kuya Tuto? Dumagdag ba yung saging mo? Oh, ayan. Dumagdag ka, Kuya Tuto. At least makaakyat ka na sa Pagdating mo ng C0, makaano ka na ng 40, grade 1 ka na. Si Vikas Taylor. Vikas Taylor.
Ayan. Shout out sa lahat na si Gara Dishes with Love, Gandang Honey, Darna Alec OFW UAA. Ayan, Chika Ding, Chika Pau is in the house. Nandiyan pa rin siya. Kaya dalawin nyo ang kanyang bahay. Chika Ding, Chika Pau, 2115 ang niya, bahay. Si Chika Ding Kuting, ayan, kapatid o anak niya yan. 6 million viewers. Maraming salamat. 17 thumbs up. Ayan, maraming salamat sa inyo. Linda Gosler. Shout out. Gayon na host. Thank you. Thank you so much. Miss Linda Gosler is in the house. Hello, ma'am. Good evening to you. Maraming salamat. Maraming salamat po sa pagbisita. Maraming salamat po. Ayan, mamaya yakapin kita, ma'am. Hindi pala kita kaya ka pa. Yakapin kita mamaya, ma'am. Ay, ko lang. Sulatin ko lang ba ang minimum? Thumb scrolls done. Thank you so much, ma'am, for the thumb scrolls done. Maraming salamat. Gosler. Ma'am, anong bansa ka po, ma'am? Anong bansa po si Ma'am Linda? Linda. Ganda naman ang name ni Ma'am Linda Gosler. Maraming salamat po. Ayan. 8 million viewers. 18 million thumbs up of love. Para kay Ate Bicolana. Maraming salamat po. Ayan. Background ko talaga yung garlic. Maraming salamat po sa pagpunta. Yan, guys. Andyan po yung Durance TV na nag-grocer. Hello po. Ayan. Ayan, guys. Kung hindi nyo pa po kapamilya si Ma'am Linda Gosler, unahan nyo po siya. Medyo malaki na hindi kalakihan pa ang bahay ni Ma'am, pero mas malaki kaysa sa bahay natin ang mansion ni Ma'am Linda Gosler. Ayan, mahalin din po natin si Ma'am Linda Gosler. Maraming salamat. Ayan. Linda Gosler, Jorans TV, hello. Ma'am Linda, Monica na po ba? Na-Monica na po ba, Ma'am Linda? Para i-shout out natin kasi baka may harang na ang bahay mo. Ipaalam natin. Hindi pa po. Okay lang, ma'am. Sige lang po. Keep going lang tayo. Ma'am Linda? Never give up. Never be surrender. Laban lang para sa WH. Maraming salamat po sa pagpunta. Ayan, Jorans TV. Linda Gosler, baka naman po. Yan, unahan mo na yung Jorans. Coming Jorans, ayan, pupunta na sa'yo. Jorans TV, pupunta na sa'yo si Ma'am Linda. Bahala ka na sa kanya. Bigyan mo din siya ng alkansya. Bibigyan ka ngayon ng alkansya ni Ma'am Linda. Bigyan mo din siya. Manarisin niya talaga yung emojis. Ayan. Hello, hello, hello. Saan ka sa Bicol Host? Taga Bulusan, Sorsogon City po ako, Ma'am Linda. Pero sa Baguio City na po ako nakatira. Dito na po ako sa Baguio City dahil yung napangasawa ko po taga dito sa Baguio. Kaya dito na po kami nakatira. Pero umuwi din po ako ng Bicol.
para magbakasyon, mabisita yung family ko. Sus, magkapit-bahay pala kita. Ay talaga ma'am, saan ka sa Sursugon? Jorens TV, Linda Grosjes. Salamat po. Jorens TV, yung emojis mo kung pwedeng hindi ka makapag-type ng ganyan, please lang. Wag namang ilang beses ko pong sinabi. Ayaw ko po talaga na may emojis kasi ayaw ko rin po mangyari na maaano tayo ni Lolo, mapapalo tayo ni Lolo. Kahit nga sa mga comments, inaano na daw yung mga emojis na yan. Hala! Kamangod ka ni Fiscal Honra? Ni Fiscal Erwin Honra? Hello, Doc Pau is in the house. Hello, Doc. Doc Pau is, nandito siya. Oh, guys, si Doc Pau. Mahalin nyo si Doc Pau. Jorens TV, please don't comment your emojis on my live streaming, please. Or, mute ko to ha. Si, Jorens TV. Ang dami-dami na. Kaya nga. Remove ko nga. Ang dami ko nang remove sa kanya. Ewan ko kung taga saan ito. Oo nga. Ayan. Ayan guys. Ayan. Doc Pau at Jorens TV. Hello po. Ayan. Linda Gosler, diri tabi. Kababata lang namin. Ay, upo. Doc Pau, busy lang po ako. Dami po ako homework. Okay lang po, Doc Pau. Take your time po. Nandyan din po si anyan mga kasamahan natin. I-shout out ko na lang kayo. Ayan guys, nandito sa bahay natin, Gara Dishes with Love at Doc Pau, hello sa'yo. Ayan, Gara Dishes with Love, Doc Pau, Linda Gosler. Tropang Oragon din to si Ma'am Linda Gosler from Burlusan, Sorsogon. Ayan, Histyada. Mga kilala ko po ang mga Histyada, ma'am. Bulusan po. Kami po ang may bakery sa Central. Apo po. Makuapo po ako ni Ingam. Ayan, Linda Gosler, pero yung nanay na niya baka mag-anak ng kuti. Opo. Oo, siya yung fiscal ngayon ng Region 5. Si Fiscal Erwin Honra. Kaklase kasi siya ng brother ko, yung panganay namin. Ayan. Jorens TV, Linda Gosler, Doc Pau, ayan, nadyan, Gara Dishes with Love, Gandang Hani, Darna Alec OFW, Boss Paxew Pax, Boss Sadik Lakay, nandyan sila. Chika Ding, Chika Pau, Sarok Mana Uragon from Camarines Zor. Ayan. Yep. Ay, okay. O, di kilala na muna ako, Ma'am Linda. Ay, si Ma'am Linda. Si Ma'am Linda. Bataunon pa ako kang Ayan, sabi ni Jorens TV, Dok Pau, baka naman. Ayan, nirestract ko to lang ang message kasi may emojis na naman. Dok Pau, sorry, di ako maka-shout out. May ginagawa po kasi ako. Okay lang, Dok. Take your time, Dok. Ayan, Jorens TV, unahan mo na lang si Dok Pau. Taniman mo ang bahay niya. May garden siya doon. Taniman mo yung garden niya. Mamaya na siya sa'yo. Magdala ng mga binhi. Linda Gosler, sa Ragday pa yun, nagharali sa bulan na family. Ay, upo. Sa bulan talaga, histyada, no? Histyada, maraming histyada sa bulan. Tapos, yung engineer po sa yung engineer din sa Surico na si
histyada din po eh, may engineer, taga-Bulan din po yun. Mga Pardo, yan, mga kilala ko sa Bulan. Pardo, How, Alcaraz, yun, mga ano sila, ano pa to? Ordinarily, Zone 4, Zone 7, yan. Magpipinsan yun. Okay po. Sa haing karamihan na bansa po, ma'am? Germany. Ay, okay po. Uy, nasa Germany si ma'am. All the way from Germany. Thank you, ma'am. Nasa Germany. Gastler. Hmm. Kadaghan sa mga taga-Bulusan, mga napangasawa, German. May mga German na asawa. Na pangasawa, ayan. Si Dukpaw, kung gusto nyong mahalin si Dukpaw, mahalin nyo na dahil siya ay maraming ano pa, ginagawa. Maraming ginagawa si Dukpaw. May mga assignment pa kasi si Duk. Hmm? Grade 1 pa lang si Dukpaw, pero road to grade 2 na siya. 181 bananas ang bahay ni Dukpaw. Kaya sana madagdagan taman ang saging ni ni Dukpaw kay maging grade 2 man. Andyan din si Kuya Tuto Kuwait, nandito pa rin. Manong Jukle, ayan, andyan po sila, naka-BG-BG lang, kumakain pa sila. Kain pa sila. Pagkakain yan, mag-anuhan na yan, maglabasan na sila. Ayan, saglit lang ang oras, no? Saglit lang ang oras. Kanina, ano lang ako. Kanina, tingnan mo, 2.5 hours na ako. So, 1.5 hours more to go. Guys, ayan. Magmahalan tayo. Ma'am Linda, salamatunon ha, kay indalaw mo ako. Mamaya, kaya ka, anuhon ko ikaw. Kuguson ko ikaw kay inimod kan imo balay mo. Di ko pa ikaw nakugos, pero ako nakugos mo na. Kuguson ka ikaw. Pira pa pira na ang WH mo, ma'am. Pira na dako na tabi. Refresh ko to kasi 7:47. Ayan. Si ma'am. Ako nga, pa lang, kunti pa lang, pero at least, maisabay-sabay ko siya sa WH ko, kaya LR saka download. Bukas mag-download naman. Ayan, maraming salamat. Still, I have the 10 million viewers. 19 thumbs up of love. Maraming salamat. Maraming salamat. Ayan. Literally X. Thumbs up done. Thank you so much, Sisi Gandang Honey. Maraming salamat sa iyo. Ayan. Natapos si Sara Gomez. Ayan na naman yung pinsan mo. Maraming salamat. Ayan. Jorens TV. Ayan. Jorens TV. Literally X. Hello. Si Gandang Honey yan. Jorens TV. Chas Squad. Hello, host. Good evening. Chas Squad, big shout out everybody. Hello Chas Squad, hello to you. Welcome to my LS. Maraming salamat sa pagdalaw mo sa bahay ko. Maraming salamat. Chas Squad, hello, sabi ni Jorens TV. Ayun guys, maraming salamat.
Na, sige, ang comment nito ng ano, i-delete ko na ng i-delete. Ayan guys, si Chess Squad, kung hindi nyo pa kaibigan si Chess Squad, guys, ano, dalawin nyo siya sa kanyang bukirin. Magtanim kayo dyan kay Chess Squad. Pag naitanim nyo na, sumigaw kayo na iniwan nyo na yung puno ng saging sa bahay niya. Ayan. So, naandyan na silang lahat. Ayan. Literally, alaga ko, tinapikan niya. Kaya pala mukha mo, nakita ko agad mukha mo. Sino? Sino? Si Gandang Hani. Si Chas Squad. Yeah. Kaya pala mukha mo. Ayan, Chas Squad at Linda Gosler. Hello, shout out. Yes, Miss Linda Gosler. She's from Germany. Si Ma'am Linda, taga Germany po yan mga guys. Yan, but proudly Pinoy. Proud Uragon po din siya. Ayan. Kaya mag-aruhan na lang kayo guys. Dalawin nyo. Pasyalan nyo yung farm niya. Kung ano, mamaya na lang siya mamaya na dadalhin yung mga hinarvest niya na saging dun sa kanyang farm. Literally X, may-ari ng tab na to. Literally X. Ay, iba pala. Literally X. May-ari ng tab na ito. Hello, thank you Literally X. Ang dami kasing hindi ko ma-memorize yung mga nila, mga security guard nila. Ayan. Chess Squad at Linda Gosler watching po. Miss Linda Gosler, Chess Squad coming. Ayan. Ma'am, baka magkasalubong kayo ni Miss Chess Squad. Nandyan po siya sa bukirin mo. Kunting-kunting minuto lang po para hindi kayo mag-asar. Ako si Ayan, literally X. Siya po si Gandang Hani, guys. Gandang Hani. Ay, ari ng tabda to. Ayan. Katawa ka talaga, sis. Ayan. Mag-LS ka pa ba, sis? Sis, oh. Ayan, din ang ni sis. Ayan. Chess Squad, literally X. Hello po. Ayan. Linda Gasler, Doc Pau at Gara Dishes with Love, Endurance TV. Okay na. Ayan. Literally X at Gandang Hani po ako. Pasipa, guys. Ayan, sipain nyo si Literally, guys. Siya si Gandang Hani. Just Love Me is in the house. Hello, Just Love Me. Kumusta ang araw mo ngayon? Kumusta ang bahay natin? Just Love Me. Oh, guys, 7 na lang. Sipain nyo na yung bahay ni Just Love Me. 7 na lang. Graduate na siya. Grade 1 na siya, guys. Pag grade 1 ni naman natin si Just Love Me. 7 na lang, guys. Ayan. Garadishes with Love at Doc Pau, nahag na kita. Ikaw na lang bahala mag-hug sa akin. Ayan. Si Doc Pau po may assignments pa, kaya siguro maya-maya mag-aano na siya, ha? Antayin nyo na lang, guys. Chess Squad, literally X, hello. Done na po. Ayan. Guys, reminder lang po, yung done na word, wag na, yung done, dikit. Yan, wag natin i-mention, ha, kasi foul po yan. Ayaw ni Lulo. May dictionary na si Lulo ngayon, nababasa niya yan. Baka kayo tapikin sa kasasabi ng ganyan. Kaya ibahin na lang natin. Nagtanim na lang. Hindi natin alam kung anong dapat sabihin, di ba? Na
Magulo naman ang utak ni Lolo, bumili pa ng sarili niyang dictionary. Garadises with Love at Linda Gassler. Okay, sunod na ako bahay mo. Pagbuksan mo ako. Pagbuksan mo ako. Ayan. Ayan na, si Sis Garadises with Love, Darna Alec OFW. Gandang Honey is in the house. Let's welcome also Just Love Me, Chas Squad. Ma'am Linda Gassler. Ayan, sila mga bago. Yung isa pa dyan, sino yun? June. Sa squad. Jorens TV. Ayan. Boss Adiklakay. Boss Paxiw Pax. Is in the house pa rin. Then, Chika Ding Chika Pau is in the house. Nakabidyo lang po si Chika Ding Chika Pau. Ayan. Simpatico. Shout out, Bicolana ko vlog. Bicolano here. Welcome to you, Oragon. Maray na banggi man sa imo tabi manoy. Salamat unon tabi sa pagigdi mo sa harong ko. Ayan guys, isang Oragon. Ma'am Linda Gosler is from Bulusan, Sorsogon, kapitbahay ko. Simpatikong Oragon, I think, if I'm not mistaken, Mr. Simpatico is from Camarines-Sur. Ayun, mag-shoutout na lang siya mamaya kung taga saan siya na Oragon. Ayan. Just Love Me, yakap na kita, literally X. Ayan. Chas Squad at Simpatico, shoutout po. Ayan. Shoutout. Shoutout sila. Shoutout tayo guys. Ayan. Shoutout ulit. Roll call tayo ulit. Ayan. Chas Squad. Just Love Me. Literally X. Or siya si Gandang Honey. Simpatico Urago. Nandito sa bahay. Ma'am Linda Gassler. Garadish with Love. Darna Alec or FW. Gandang Honey. Just Love Me. Ayan, Doc Pau is in the house. Boss Paxiw Pax, Boss Sadik Lakay, and Jurans TV. So guys, magmahalan kayo. Bisitahin nyo ang bawat hacienda at kaibigan or makipaghingi kayo ng mga pananim. Lalo na ang puno ng saging. Ayan. Chas Squad, Simpatico, hello! Ayan, si Simpatico. Si Uragon. Simpatikong Uragon. Ayan, shout out. Still, I have 8 million viewers. 8 million viewers is in the house. 22 thumbs up of love to Ate Bicolana. Maraming salamat po. Just Squad, anak ko sa'yo. Bakit ang hilig nila Pwede ba to? Isang smiley lang? Okay lang ba tuhan? Pag isang smiley lang nilalagay. Mag-alis tayo ng smiley. Para ayaw ko nang may smiley. Ayan. From Jurans TV, hello, Simpatico, hello, Chas Squad. Sabi ni Jurans TV, ayan, restricted ko my emojis. No emojis, please. Ayan. Shoutout ulit tayo, guys. Ayan, nandyan po. Just Love Me. Hi, Jorans TV. Ayan, guys. Just Love Me, Jorans TV, Simpatico, Chas Squad. Nandito pa rin. Ayan. Ma'am Linda Gassler, Garadish with Love.
Gandang Honey, Darna Alec OFW UAA, Boss Paxew Pax, Boss Sadik Lakay, and Chika Ding, Chika Pau. Nandito pa sila. Ayan. Sana yung ano ko. Ayan. Help. Just Love Me. Hi, Jorens TV. Ayan guys, help. I-support natin si Just Love Me. Ayan naman. Yung word na yan. Hindi maalis-alis yung... Si Just Love Me, anuhan natin kasi ano na lang ang kulang niya, 7 para mag-grade 1 siya. Pag grade 1 ni naman natin si Just Love Me. Just Squad, salamat sa pagbisita guys. Ayan. Sabi ni Miss Just Squad, salamat sa pagbisita guys. Ayan. Just Squad at Just Love Me, hello sa'yo. Ang hirap naman ito. Mhm. Ayan, sabi ni Jorens TV, Just Love Me. Ayan, nag-hello. Ayan, mag-unahan na lang kayo dyan. Puntahan nyo lahat ng ano nyo, ng mga ano nyo, bukirin. Ding ang bato, BG lang. Okay lang, tol. Sina-shoutout ko naman ang ano mo, channel mo. Ha? Ayan. So guys, the more I delete, it's so more messages on you guys. Ayan. Gara, this is with love at Linda Gasler. Nahag na kita. Ayan, ma'am. Jorens TV, ding ang bato. Hello po. Ayan. Jorens TV, sorry po, host. It's okay. It's okay, Jorens. Nag-ano lang tayo kasi, syempre, kung ano yan malalaman natin sa iba, na lalo na yung mga pinupuntahan ko din na mga nag-tutorial, lalo na kay Madam Ingrata D. Ortiz, ang dami mong malalaman doon, yung mga tutorial niya marami. Kaya ako, sinusulat ko yung kung ano yung mga sinabi sa kanya. Kasi moderator siya ng YT. Moderator na siya ni Lolo YT, si Madam Ingrata D. Ortiz. Ayan, yung mga word na dan, dikit, ayan, ayaw na nila emoji sa ganun ang ano natin. Just Love Me, yung word na dikitan, wag mong anuhin. Kasi ayaw nga ni Lulu. Simpatiko, blue range mo na. Gawin ko kayong moderator pag susunod kayo sa gusto ko na hindi kayo magsasabi yung mga phone ni Lulu kasi pare-parehas tayo malilintikan ni Lulu YT. Ha? Kasi mag-ano ako ng community ko, ang dami ko yata nalagyan ng nalagyan ng jacket. Ayan. So, ayan, simpatikong simpatiko. Baguhan pa lang, grade 1 pa si simpatiko, 126 yung banana niya guys, support din natin siya. Just Love Me, Just Love Me, yung word na yun ha, during the service, ayan. Guys, please lang. Dikit, dan, ganyan, mga wag nyo nang anuhin yun guys. Para sa inyo din naman yung sinasabi ko kasi para aware tayo bawat isa sa atin, tayo. Basta pa, yung word na lang sabihin mo, galing na ako sa bukirin mo, nagtanim na ako doon ng puno ng saging. Yan, gano'n na lang.
Gano'n na lang kasi ang hirap maghanap ng ano, ang hirap maghanap ng salita na sasabihin natin na puro naman ayaw ni Lulu Whitey. Ang dami nga. Tingnan mo nga si ano, si yung isang kasamahan namin, hindi lang niya na i-ano, na-edit yung mga pag gagawa ka, mag-a-upload ka ng video, 'di ba? May kiniklik tayo doon na this is made for kids or this is not made for kids. Hindi lang na ganyan-ganyan. Wala, blinak out yung page ni May de la Cruz. Kasamahan namin yon sa BFF team namin. Pagising niya isang umaga, ganun na. Yan. Siya, ang dami niya. Ang salamat naman. Nawawala yung ano. Diyos ko, wag naman. Minsan ganito yung ano eh. Ganito yung ano. Yung ano. Dapat sunod tayo lahat. Kung ano yung nalalaman. Kung may nalaman kayo sa pinuntahan nyo na nagtututorial, sabihin nyo din sa amin na nag-ELS para at least alam din namin. Ano? Gano'n na lang tayo, tulungan tayo para at least wala tayong maba-violate na ano na sa policy at sa rules and regulation ni Lolo Whitey. Ingat-ingat lang guys, tapos yung may mga viral videos na idina-download nyo, yan, mas madali kayong ma-strike or ma-common, ano yan ha? Tawag doon? Common, may mga strike sila. Ayan guys, so shout out din. Still, I have the 12 million viewers. 23 thumbs up of love to Ate Bicolana. Ayan, shout out ulit natin. Still in the house, Just Love Me, Durance TV, Just Squad, Garadishes with Love, Simpatico, Durance TV, Garadishes with Love, Darna Alec OFW, Gandang Hani, Duk Pau, Chikading Chikapau, Dok Pau, ayan, sila. Boss Sadik Lakay and Boss Paxew Pax. Okay. May newcomer tayo, guys. Let's welcome Ma'am Maria Kusipag. Hello to all po. Hello to you, Miss Maria Kusipag. Miss Maria Kusipag, hello po. Kumusta po ang bahay mo? Ayan. Road to grade 6 na po si Ma'am Maria Kusipag. 576. Ayan, si Ma'am Maria Kusipag, road to grade 6. Yeah guys, ayan, kung hindi nyo pa kaibigan or kapamilya, ayan, isabay nyo na sa ka-farmer natin si Ma'am Maria Kusipag. Ayan. Just Squad at Garadishes with Love, nabisita ko na apo. Ayan. Nabisita na ang bukirin mo. Sisi Garadishes with Love, sabi ni Ma'am Just Squad. Ayan. Thank you po, host. Maraming salamat and you're always welcome. Si Juan Lakay at Has Squad, hello. At Has Squad, hello po. Si Sadik Lakay po ang magpa-last sperm sa'yo. Ayan. Si yan na si Chika Ding Kuting, yaon pa ako digdi ha. Lilinig pa. Okay lang, Chika Ding Chikapaw. Ayan, puntahan nyo si Chika Ding Chikapaw. Ayan po siya. Huwag yung si Chika Ding Kuting kasi yan, alaga niyang kuting. Alam nyo ang kuting? Cat. Sa salitang Bicol nun, ikos. Sa salitang Sorsoganon, kuting. Ayan. Ganyan. Sige, shout out lahat na nandito. Chika Ding Chikapaw, Boss Sadik Lakay, Maria Kusipag, Just Squad, Just Love Me, Durance TV. Ayan, si Simpatikong Urago nandito din, Durance TV. Miss Lynn, si Ma'am Lynn Gassler from Germany. Boss Paxew Pax, nandito pa rin. Gandang Hanis, Darna Alec OFW, and Garadisher Shwed Love. Thank you so much guys for my 11 million viewers. Ayan, our
11 million viewers around the globe, and 23 thumbs up of love to Ate Bicolana ako vlog. Maria Kusipag, si Juan Lakay, no videos. Ay, ano po yan? Ma'am Maria Kusipag, yung puntahan mo, si ano, ito, ano ko yung pangalan. Ito yung puntahan mo. Monetize na po yan, si Boss Sadik Lakay. Ayan. Ayan. Miss Maria Kusipag, ayan yung name ng ano niya, ng Whitey World niya. Sadik Lakay. Moni na po siya, mayroon siyang harang. Huwag po nating hawiin yung harang. Ayan. Sabi ni Jorens TV, Maria Kusipag, hello. Ayan. Ayan. Maria Kusipag. Okay po. Yan. Yan po siya, Ma'am Maria. Yan. Sadik Lakay pang puntahan. May harang yung ano niya. May harang yung mansion niya. Ayan. Sabi ni Simpatiko at si Juan Lakay shout out Lods. 9 subs mo ko. Ayan. Ayan na, sabi niya. Jorens TV, Chas Squad, hello. Ayan. Chas Squad, ayan si Jorens TV. Ayan, magtanim ka ng saging. Bitbitin mo yung puno ng saging, ilagay mo dun sa ano niya. May binubuo siyang hardin. Lagay mo doon para may ano siya, may lilim ang kanyang bahay. Ayan, guys. Go, go, go. Let's grow and be positive. Ayan. Don't stop when you are tired. Stop when you were done. Yan po ang ano natin. Shout out at Maria Kusipag. Ayan. Sabi ni Mr. Simpatikong Oragon, shout out Maria Kusipag. Chas Squad at Durance TV, hello din. Hello din. Parating na po kaibigan. O ayan na, Durance TV. Parating na sa bakuran mo si Miss Chas Squad. Miss Chas Squad. Just love me. Guys, ano naman natin si Just Love Me na maka-grade 1 siya kasi ano pa lang siya malapit na. 7. 7 ang kailangan niya. Ayan. Ayan na, lumabas si Boss Sadik Lakay. Ito po ang oreg. Hello po sa lahat. Ayan. Jorens TV, Chas Squad, salamat po kaibigan. Ayan. Jorens TV, ayan na si Boss Sadik Lakay. Yan yung ano niya, yan yung mansion niya. Yan yung mansion ni Boss Sadik Lakay, linabas na niya. Para hindi kayo magkaano. May harang siya, Jorens. May harang si Boss Sadik Lakay. Wag nyong hahawiin ang ang tilon. Wag nyong hawin ang tilon ng kanyang mansyon. Antayin yung buksan yung gate bago kayo pumasok at itanim yung puno ng saging. Ayan. Just Squad at Jorens TV, nabisita na ng mansyon mo ha? Ayan, nabisita na Jorens TV. Yung mansyon mo ni Ma'am Chas Squad. Boss Sadik Lakay at Simpatigo, sige po, no worries, salamat, bawi na lang ako sa'yo. Ayan. Boss Sadik Lakay is from Trupang Kailokanuhan. Yan, si Boss Sadik Lakay. Then, Simpatico naman is from Trupang Oragon. Ayan. Jorens TV, Chaskod, salamat po. On the way na rin po. Ayan. Bisitahin mo yung mansyon. Bitbitin mo ang puno ng saging. Itanim mo doon sa may harapan ng mansyon ni Ma'am Chaskod. Boss Sadik Lakay at Maria Kusipag, bawi na lang po ako. Ayan. Babawi siya. Hinihintay ang traktor niya na magdadala ng mga puno ng kasagingan all the way from Baguio City. Jorens TV, pang 673 ako po. Okay. 673. Ayan na. Chas Squad. Ayan si Jorens TV. Ayan. Jorens TV, Chas Squad. Ayan na, mayroon ka na doon. Ayan na. Sinabi ko na yan, Jorens, kay Kay may Ayan. Ayan, sabi, Miss Chas Squad. Sabi ni Jorens TV, pang 673 ako sa'yo, Chas Squad. Ayan. Ayan.
Ayan na guys, ingat-ingat tayo sa words natin. So go! Keep the ball rolling guys. So let's go, let's grow and be positive. Ayan, punta-punta na sa mga mansyon, yung may mga farm, ayan. Puntahan na at magtanim ng saging. Ayan. Taniman na. Durance TV, support mo si Just Love Me. Pati po, Just Squad, yan, puntahan natin. Unahan na lang natin mang taniman ng saging yung mansion ni, ni Just Love Me. At this Maria Kusipag, Miss Maria Kusipag, yan. Oh, guys, Just Squad, hindi na ako nag-iwan ng comment po. Ayan. Okay lang yun, Jorens. Basta tamang panood, tamang topic. Ayan, mag-ano agad dyan, mag-noti. Magno-notif agad siya sa nakikita ko kasi mayroon din akong ganyan na sa akin, nagtanim ng saging sa bakuran ko tapos hindi din nagbakas. Yun. Bakas. Ayan, shoutout ulit tayo guys. Roll call tayo sa lahat ng mga nandito. Unahin natin. Durance TV, Boss Sadik Lakay, Chas Squad. Ayan, nandito pa sila. Chas Squad, Simpatico, Miss Maria Kusipag, Miss Lynn Gassler. Ayan sila. Chika Ding Chika Pau. Ayan, Just Love Me. Still in the house, Doc Pau. Gandang Honey, Gara Dishes with Love. And Darna Alec OFW. Ayan, sigaw-sigaw ang hindi ko nabanggit, sumigaw na lang. Jerez TV, Chas Squad, hindi na ako blah blah blah. Okay na yan. Okay na. Ayan, at least kayo, ilan si Jorens. Hindi din ako nag-comment siya. Ayan. Road to grade 7 na si Jorens. Si 2 6, 1 3. Sana madagdagan pa. Ayan si Just Love Me, Jorans TV, si Just Love Me, Just Squad, simpatiko si Just Love Me. Ano din natin siya. Bisitahin din natin ang niya, 5 na lang. 5 na lang, Just Love Me. Love, love, love tayo guys. Yes, spread the love guys. 5 na lang ang kulang ni Just Love Me for the road of grade 1. Yan, still I have the 10 million. 10 million viewers around the globe. 24 thumbs up of love to Ate Bicolana. Maraming salamat para sa pagsusupport nyo sa akin guys. Maraming salamat. Ayan, ang bilis ng oras. 3 oras na tayo. So, go lang tayo guys. Para masulit din natin ang oras natin na magkakasama tayo. Ayan, pag gusto nyong mangisda, 15 minutos lang po. Kung gusto nyong lumabas, then, balik ulit kayo sa akin. Boss, Sadik Lakay, busy lang host, nasa work pa. Okay lang po, boss. Take your time. Nandito lang po kami. Malayo pa ang lalakbayin. Nandito lang po. Sige lang po, boss. No probs. Ayan. Nakabidyo din sa natin, si Boss Paxiw Pax. Sa kanya yung si Carla, Kayla Carla sibling, sa kanya yung kay Boss Paxiw Pax yun, na andyan lang siya. Literally X, that's Gandang Honey. Mary Grace Makalintal is no other than Garadishes with Love. Ding ang Bato is no other than Darna Alec OFW UAA. Ayan. Chika Ding Kuting is no other than Chika Ding Chika Pau. Yan yung niya. Yan yung pinaka niya, main na na mansion. Yung mga ko kanina, yung may mga walang diyan, yan yung mga nila, garden lang nila yun or bukirin. Bukirin na walang tanim. Kaya magtanim kayo doon sa kanyang farm, doon nyo itanim.
kung sino yung mga nabanggit ko nandyan. Ayan, roll call ulit tayo. Naka-BG lang yung dalawang boss, si Boss Sadik Lakay, Boss Paxiw Pax, yan. Still in the house, Just Love Me, Jorens TV, Cha Squad, Doc Pau, Chika Ding Chika Pau, naka-BG din siya. Simpatiko, Doc Pau, Gandang Honey, Gara This is With Love, Miss Maria Cosipag, Miss Lynn Gassler, nandan pa rin sila. Ayan, Gandang Honey, and Darna Alec OFW, UAA. Ayan, let's go. Let's go, let's go, let's go. Mhm. Ano to? Ito yata ang nakakapuno sa kanya. Yung mga notification. Ayan, guys. Sige lang. Nandito lang tayo para magmahalan tayo. Inom ako ng kape. Mhm. Guys, maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, Just Love Me, unahan mo na lang silang puntahan. Dalawin mo ang mga mansyon nila. Ayan, dalawin mo yung taniman ng saging ni Jorens TV, ni Ma'am Cha Squad, Miss Maria Cosipag, ayan, Ma'am Lynn Gassler. Ayan, unahan mo na. I think mo na, nataniman mo na ng saging itong si Boss Lakay. Kasi lagi kayong nakikita dito. Coffee juice na. Kasi hindi naman mainit. Ayan. Go, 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 go. 6 million. Ayan. Si mamaya, babalik na naman sila kasi na ganun-ganun lang at least yung time. Napapasok sa atin 15 minutos, okay lang yan. Para at least pag niyo naisda nyo na lahat na nandito, pwede kayong lumabas din, balik na lang kayo kasi may mga bago na namang dumarating. Mga busy pa kasi sa si Manong Jukli, ayan, still in the house, Manong Jukli and Kuya Tuto Kuwait. Shout out to both of you, Manong Jukli and Kuya Tuto Kuwait. Hello! Ayan. Just Love Me, makaka-grade 1 ka na. Konting kimbot pa natin. Sige lang, sigaw-sigaw pa tayo. Makaka-grade 1 ka na. Go lang ng go. Tingnan mo si Jorens TV. Ano na siya? Road to grade 7 na. Masipag. Nag-ELS na din si Jorens TV. Ayan. 664. Si Jorens TV. Si Jorens TV. Ayan. Ayan. BG lang. Okay na. Para at least guys, 7 million 24 times. Okay, shoutout ulit natin lahat. Ayan. Nakabidi lang ang dalawa nating taga Saudiya. Boss Sadik Lakay, Boss Paxel Pax, Jorens TV, Just Love Me. Ayan, nandyan siya. Oh, Lance Mastura, I'm back po. Oh, yes, thank you so much, guys. Ayan, kung hindi nyo pa nataniman ng saging ang mansyon ni Ma'am Lance Mastura, nagbabalik po siya. Ayan, kanina nandito siya nagtambay. Yan, nakabuno yata siya ng 1 oras sa akin bago siya lumabas. And she is back, guys. Kung hindi nyo pa nataniman, ayan, magtaniman kayo. Ayan, Renz Mastura at Sadik Lakay, hello po, yes. Yan, yan. Si Juan Lakay. Ayan, okay lang po. Ayan, guys. Lance Mastura, unahan mo na lang po si
unahin mong bisitahin at magdala ka ng pananim na puno ng saging sa bahay ni Boss sa Diklakay. May harang na po ang bahay niya, na-monetize na po siya, kaya may harang ang bahay. Huwag niyo pong hahawiin yung harang ng bahay, antayin yung mag-ano. Simpatiko at sa Diklakay, galing ako sa iyo. Ayan, emoji. Ayan, ano, simpatiko si Juan Lakay, si Sadik Lakayan. Oo, ayan. Si Dan ka din sa akin, Lods. Mamaya kasi nasa trabaho siguro siya, kaya nag-video lang siya. Inalis niya na yung ano niya, yung mansion niya. Kaya pinatambay niya yung kanyang hardinero. Ayan, siya ang magbabantay ng bahay niya. Kaya antayin nyo na lang yung ano ni Boss Sadik Lakay. Lens Master, I'm done po at Sadik Lakay po. Yan. Okay, sige. Antayin na lang. Ayan, si Lens Mastura, baguhan lang siya. Wala pa siyang, halos kalahati na siya para sa grade 1, kaya kinder na siya. 5-1 siya. Iwasan natin yung mga yung mga salita na na tawag doon. Takot ako sa emojis talaga, saka yung dan, dikit. Natatakot ako. Kasi mas maganda na yung sumusunod sa sumusuway. Ang daming bagong rules and regulation ni Lolo ngayon. Ayan, Lens Mastura at Simpatiko, hello. Ayan, Simpatiko yan, si Lens Mastura, pamangkin po yan ni Gandang Hani. Baguhan siya sa YT, kabayan, Simpatiko. Sige, mag-comment kayo ng ganito. Mamaya ko na lang i-delete. Guys, maraming salamat. Yan, sa 3 oras binigay nyo sa akin na sama-sama, and still counting. Tuloy-tuloy lang tayo, guys. Maraming salamat sa inyo. 5 million viewers and 24 thumbs up kay Ate Bicolana. Yan, shout out tayo. Lens Mastura, Simpatiko, Boss Sadik Lakay. Yan, still in the house. Durance TV, Lens Mastura, hello po. Ayaw ko ng emojis. Kaya natatakot ako sa mga emojis. Yan. Ayan, Durance TV, Lens Mastura, hello. Ayan, Lens Mastura, si Durance TV po, ayan. Mag-anuhan na lang kayo kung sinong mauuna magdala ng puno ng saging sa mga mansyon nyo. Ayan, mag-anuhan na kayo at sumigaw na lang kayo dito na nakatanim na kayo ng saging. Ayan. Okay, guys, shout out sa 6 million viewers. Still in the house, Gandang Hani, Garadishes with Love, Darna Alec OFW, Jordan's TV, Lens Mastura, Simpatiko, Sadik Lakay, ayan, Paxew Pax, Just Love Me, ayan, Miss Lynn Gastler, and Chas Squad, nandito pa rin sila. Chika Ding Chika Pau, Miss Mariam Pusipag, ayan, nandito pa rin. Manong Jukli and Tuto Kuwait, nandito pa rin sila. Maraming salamat. Thank you sa pagdalaw niyo sa akin. Si Juan Lakay, guys, siya si Sadik Lakay. Yan yung pinaka main niya. Si Sadik. Ayan. Go, go, go. Go, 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 guys. Ilang minuto na lang, mga half. Ay, wala pa. 1 oras na lang. Ayan. Chika Ding Kuting. Pinuntahan ko si Simpatiko sa bayan. Puntahan na lang din ni Chika Ding Chika Pau. Ayan. Simpatiko, shout out to you. Sabi ni Chika Ding Kuting,
Bikula naman ini, manay man ini, si Chika Ding Kuting. Ayan. Nagdumana siya sa harong mo. Dumanon mo na sa nadaas sa harong niya, tamagtanom ka ti batag. Ayan. Guys, ayan na. Jorens TV. Si Chika Ding Kuting, ito yung punta niya o nilagay niya. Chika Ding Chika Pau. Pero yung may ano kasi siya, may number siya sa dulo yung channel niya. 2115. Mm-hmm. 15 minutes. I have almost 45 minutes to go. Kaya go lang tayo guys. Alan, 45 minutos pa. Ang lalakbayon ta. Sagod matapos kita. Ayan. Maraming salamat mga manoy-manay na mga taga Team Uragon. Maraming salamat din sa mga dumalaw sa akin ngayon. Sina Jorens TV. Andyan sila. Lance Mastura. Then Cha Squad. Yan, Doc Pau. Ma'am Lynn Gassler. Ayan, nandun sila, si Ma'am Maria Cospeg. And yung isa natin na Mr. Cap Domodi. Cap Domodi. Mr. Cap Domodi is from Brazil. Tuto Kuwait, hello to you, Kuya Tuto. Lance Mastura, nagtanim na ako. Ayan. Lance Mastura, shout out to you. Andyan si Kuya Tuto Kuwait, nakapagtanim na daw siya sa bakuran mo. Ayan. Sige lang, keep on tanim. Thank you po. At Kuya Tuto Kuwait. Ayan. Ding ang bato, tol. Sayang, hindi ako makaakyat. Kaya nga, tol, kasi ayaw naman ako sa StreamYard. Di ko alam bakit. Sabi doon, tapos na ang time ko, na allotted time niya. Ano ba ang ginawa mo? Bakit sa StreamYard ka pa? Ding, tol, ano ang ginawa mo? Bakit ka nakakapasok sa StreamYard? Ako, ikot lang ng ikot. Ayaw pumasok sa live stream. Pero dito sa sa YT Studio, diretso na siya. Diretso na yung niya. Ayan. Ayan, nandyan na si Darna Alec OFW. Yan, wag si Ding ang bato ang puntahan. Ang taniman nyo ng saging. Si Darna Alec OFW. Yan, Lance Mastura, Tuto Kuwait, Chika Ding, Chika Pau, Jorens TV. Nandyan pa sila guys. Ayan. Turuan kita. O sige. Sige, turuan mo ako mamaya. Turo na kita, tol. Okay. Okay. Turuan kita, tol. Okay. Okay, sige. Mamaya, tol. Mamaya, tol. 4 hours lang ako dito din. Mamaya. Mag-LS ka ba mamaya? Tol, mag-LS ka pa ba mamaya? Ilang oras ka ba kanina? Nakita ko na lang, iniwan ko ito bukas sa'yo na wala ka na. Kasi na ako, nag-LS. Ayan, Chika Ding Chika Powder na ding bato, same lang naman kasi bigay ni Luluwete or stream yan. Bakit sabi niya kailangan kong magbayad para maano ang time, ikot ng ikot. Yung last ko na yung pinakalas ko sa StreamYard, yun na. Tapos, umikot-ikot, diba? Kaya naabot ko lang siya ng 2 hours noon. Yung sa StreamYard. Stick ka lang dyan. Okay. Pero nag-LS ka? Stay ka lang dyan. Ding ang bato, sabi niya. Hindi na ako mag-LS morning kasi ako bukas. Okay, sige. Okay, sige. Okay, no problem. Sige, tol. Okay lang. Ayan. Yan. Darna Alec OFW is still in the house. Yan. Lance Mastura, Tuto Kuwait, Jorens TV, Doc Pau, Simpatico, Boss Sadik Lakay, Boss Paxiw Pax. Ayan. Just Love Me.
Chas Squad, and Miss Maria Kusipag, and Ma'am Lynn Gasler. Ayan. Si Ma'am Lynn Gasler is all the way from Germany, tsaka yung isa nating foreigner, si Mr. Cup Model Domodi. Domodi. Ayan. Ding ang bato, hindi na ako mag-LS morning kasi ako bukas. Okay, tol. Sige, tol. Baka si na lang, si Gandang Hani siguro ang Ayan, guys. Still, maraming salamat. Ayan, may 24 thumbs up ako ngayon. Maraming salamat sa inyo, guys. At marami pang darating na thumbs up. Ayan. Maraming salamat sa inyo. Just love me. Shout out to you, just love me. Ayan. Maraming salamat. Ayan, just love me. Ayan, 40 minutes na lang tayo, guys. Bulang at chika ding kuting. Napuntahan ko na po si Sadik Lakay. May harang haba. Chika paw lang po balik ka. Okay lang, chika ding mamaya daw siya kasi nagpaalam siya kasi nasa trabaho siya. Nasa Saudi siya. Saudi ba si? Oo, Saudi si Boss Sadik Lakay. Mamaya yun. Talaga siya gabi siya nagbabalik. Nagsusukli siya ng puno ng saging bagay. Chika ding kuting. Okay po. Ayan. Tutu ko wait. Just love me. Kita na kita. Ayan. Just love me. Shout out to you. Ayan. Simpatiko. At Lens Mastura. Galing na ako sa'yo po. Ayan. Lens Mastura. Nakapagpunta na siya sa si Simpatiko. Galing na siya sa bakuran mo. Hinagis niya doon ang puno ng saging. Ayan. Si Miss, ayan. Darna Alik OFW, tol, nasa LS si Cecilia. Talaga? Kaya pala. Okay lang. Okay lang, tol. Kasi inaano din niya talaga yung niya, yung WH niya. Hindi man siya nagsabi, okay lang. Hindi siya nagsabi kanina nung tayo doon, di ba, na siya Okay lang, tapusin ko lang naman ang 4 hours. Muntahan ko muna si Cecilia, tol, okay? Okay, sige. Okay lang, tol. Para hati ang natin. Hati yung suporta natin sa isa't isa para at least lahat napuntahan natin. Sige lang, okay lang, tol. Okay lang, tol. No problem. Susunod ako doon pagkatapos ko. Hello, hello. Guys, still, nandito pa rin kayo. Hold on lang. Ayan. 7 million viewers. Thank you so much. Mag-anuhan na kayo dyan. Magtaniman na kayo. Magtapunan na kayo ng dahon ng saging. Okay. Si Fake. Ayan. Guys. Bakit ito na Ayan, 25, 30 minutes. 30 minutes more to go, guys. Kaya, ayan, mag-anuhan na kayo dyan. Mag-isdaan na kayo. Maggawa tayo ng suman sa dami ng dahon ng saging. Kaya, na lang. Okay, sige. Sige na, tol. Puntahan mo siya para at least naman siya doon. Magka-suporta tayo doon sa kay Manay Mimaytan. Ayan. Yung kape na naging juice. Lumamig.
Tuto Kuwait, simpatiko, nagdilig na ako sa halaman mo. Ayan. Simpatiko, sabi ni Kuya Tuto Kuwait, nagdilig na siya ng halaman niya. Ayan. Guys, nakapagdilig na si Kuya Tuto. Salamat, Kuya Tuto. Kuya Tuto, silipin ko ang hardin mo. Ayan, ka na. 63. 63, si Just Love Me. Just Love Me, where are you? Ayan, Just Love Me. Ayan, may bakas naman silang iniwan. Balikan mo na lang sila ng tanim. Anong gusto mong tanim? Magtanim ka ng rosal, magtanim ka ng kamuting kahoy. Ayan. Masira mon bagaha ang kamuting kahoy na pinakro, sabi sa Bicol. Lens Mastura. Thanks at simpatiko. Ayan. Lens Mastura. Ayan si Kuya Tuto Kuwait. Ayan. Batuhin mo yan ng dahon ng saging. Magagawa yan ng suman. Ayan. Puntahan mo. Bigyan mo ng dahon ng saging. Magawa ng suman si Kuya Tuto. Ayan. Sabay-sabay lang kayo. Ayan. Dan, no, dan, no. Ayan. Ayan na. Thanks at simpatiko. Ayan, Mr. Simpatiko. Sinuklian ka na ni Lens Mastura. Lens Mastura, nagsukli na siya. Still, we have to shout out, Gara Dishes with Love, Lens Mastura, Tuto Kuwait, Darna Alik OFW, ayan, simpatiko, simpatiko, Chikading Chikapaw, ayan, nandiyan pa rin siya, Jorans TV, Boss Adek Lakay, and Boss Paksiupak, Just Love Me, Gandang Honey, Chaskwa Dokpaw, ayan, nandito pa sila, maraming salamat. Ayan, we have 30 minutes more to go, guys, and keep holding on. Ubusin yung taniman ng saging ang mga nandito para pagbalik nyo bukas dito, alam nyo na kung sino yung saan kayo nagtanim ng saging. Go, go, go. Go lang tayo. Basa ang buhok ko. Ayan. Maraming salamat talaga sa inyo, guys. Si Renz, ilang ka na, Renz? Masipag si Renz Mastura. O, tingnan mo. Si Renz Mastura, 54. 54 na si Chikading Kuting, napuntahan ko na po si Dituto. Ayan. Kuya Tuto, tapos na magtanim sa'yo si Chikading Chikapaw. Ayan. Si Chikading Chikapaw po ang puntahan mo, pero ang nagtanim yata sa iyo yung kanyang kapatid na si Chikading Kuting. Kaya ang taniman mo yung isa niyang mansyon, si Chikading Chikapaw. Yan yung pinaka-miniyang bahay. Yan yung bahay niya talaga, si Chikading Chikapaw. So go, go, go. Let's go. Let's grow and be positive. Maraming salamat. Chikading Chikapaw, Gandang Honey, Gara Dishes with Love, Darna Alec OFW, Lens Mastura, Tuto Kuwait, Boss Sadik Lakay, ayan, Boss Paksiupak, Simpatiko, Jurens TV, Chaskwa, Dokpaw, ayan,
Ayan, si Ma'am Maria Cuspid and Ma'am Lynn Gosler. Just Love Me. Wala pa si Just Love Me. Nag-ano siya, nag-isda pa. Mamaya babalik yun. So, guys, let's go, and be positive. Maging positibo lang tayo. Sumunod sa mga gusto ni Lolo. Para wala tayong maging problema. Ayan, ang aking ano. Ang ganda na ng ano. Tubo na. Ayan. Ayan, chika ding kuting. Ayan guys, nandyan sila. Ayan, mahalin nyo ang isa't isa. Hello guys! Maraming salamat. Walang sawang pagpapasalamat. Ano yun? Ano kasi nila yun? Yung ninja nila, yung Kuya Tuto. Alisin ko ito ha. Kuya Tuto, yung mga ninja nila yun. Ito mga ninja nila yung inano mo, tinaniman. Remove. Asan ba yun? Ay, bakit hindi siya maalis? Wala siyang delete. Binalikan na kita. Ayan. Alan Halupit, pang 25 ako sa Tamsak host. Thank you so much, Alan Halupit. Guys, may newcomer tayo. Let's welcome Mr. Alan Halupit. Ayan. Mr. Alan Halupit is in the house. Ayan. Nandito si Mr. Alan Halupit. Hindi siya marinig. Mr. Alan Halupit is in the house, guys. So shout out to our newcomers, Mr. Alan Halupit. Welcome to you, Mr. Alan Halupit. BG lang tol. Okay lang tol, mag-BG ka. Ayan. Alan Halupit, saan po yung hindi mga ninja host? Ayan. Guys, ilapag nyo yung hindi nyo ninja kasi may bagong dating tayo. Yan ang ilagay nyo kasi nagkamali na si Kuya Tuto. Ang napuntahan niya, yung mga ano niya. Yung mga ano niya dito. Yung ano ni Kuya Tuto, yung mga napuntahan daw niya, yung mga walang mga videos, kaya ano, ayan, si Juan Lakay, dito lang ako host hanggang matapos ka, ayan. Alan Halupit, ayan, Mr. Alan Halupit, si Juan Lakay, siya po si Sadik Lakay, ayan, ibaba ko na lang, ako na lang mag-ano, ayan, ayan yung pupuntahan mo, ayan. Tapos, ito, ayan, Darna Alec OFW, ayan, puntahan mo po yan. Si Kuya Tuto kasi, nag-ano to. Ano saan si Kuya Tuto? Ayan, si Kuya Tuto nandyan siya. Bakit ayaw niya maano? Ayan. Yan, yung the rest, hindi na sila. Ayan, si Darna Alec OFW, simpatiko. Yan, hindi sila mga ano, ninja. Tuto Kuwait, hindi din nga ninja. Lens Mastura. Si Chika Ding Kuting, Chika Ding Chika Pau ang puntahan mo. Ang hirap na, ang daming ninja yan. Ayan guys. Ayan lang yung binanggit ko dyan. Si Gandang Honey, Garadishes with Love. Shout out sa you guys. Pakilapag nyo ang inyong main channel. Hindi yung ninja kasi naguluhan si Mr. Alan Halupit. Ayan, let's go. Maraming salamat sa inyo. Ayan.
24. Hello, shout out to my 4 million viewers. 24 thumbs up. Maraming salamat. 24 thumbs up. Nandito sa akin, maraming salamat. Ayan, maraming salamat sa inyo. Ayan. Maraming salamat. Nandyan si Mr. Alan Halupit. Kung hindi nyo pa kaibiganin nyo. Magtanim kayo ng maraming prutas sa kanya. Mahalin nyo ng buong pagmamahal si Mr. Alan Halupit. Ayan. Hello. Sa mga 4 million. Nawala na si Mr. Alan kasi natakot yata siya. Kay puro ninja ang nilagay nyo. Maraming salamat. Han, pakihinaan nga saglit. Hindi. Okay. Ayan guys. Ayan, 5 million viewers. Still in the house. Need to roll call ko ang lahat na nandito. Boss sa Diklakay. Darna Alec OFW. Ayan, nandyan sila. Si Kuya Tuto Kuwait. Lens Mastura, Gandang Honey, and Gara. This is with love. Ayan. Shout out to you, Mr. Alan Halupit. 100. Grade 1 pa lang si Mr. Alan Halupit. Guys, thank you. 7 million viewers. Ayan. Ano man siya na. Tuto Kuwait, chika pa, kumain ako sa bahay mo. Ayan. Chika pa, kumain sa bahay mo si Kuya Tuto. Ayan. Kuya Tuto, ano mo nga ulit. I-comment mo ulit kay napindot ko yung pangalan mo, nawalan ka ng jacket. Binalik ulit. Ayan, maraming salamat. 7 million viewers. Maraming salamat sa iyo. And guys, pag sabi ni kanina doon sa video niya ni Ate Bernadette, pag mag-LS daw, dapat yung walang naririnig na dahil doon din siya na ni Lulu. Shout out guys! Hinaan mo po, Han. Ayan tulpon. Sorry. Ayan, tutukoy, chika pa, kumain na ako sa bahay mo. Alan Halupit, Darna Alec, galing ako sa house mo po. Ayan. Shout out tol, Darna Alec OFW. Yes, Mr. Alan Halupit, antayin mo lang po yung niya. Din po yan, magbabalik. Nag-LS na din po si Darna Alec OFW. 7,024,000 thumbs up. 24 guys, kung sino pa ang hindi nag-thumbs up naman, paki-thumbs up naman po kay Ate Bicolana. Kung sino pa ang hindi nag-thumbs up, paki-thumbs up ka naman si Ate Bicolana. Maraming salamat.
Ayan, let's go, let's go. Ayan, 8 billion viewers. Ayan guys. May 20 minutes pa tayo guys na magmahalan kayo. Ayan. Para at least maano natin, masulit natin yung pagsasama natin ngayon. Ayan, Mr. Alan Halupit, hantayin mo po si Darna Alec, mamaya-maya mag-aano po yan sa'yo. Basta tamang nood, tamang bakas, at tamang tapik lang po tayo guys. Maraming salamat sa inyong pag-unawa kay Ate Bicolana at maraming salamat din sa pagtambay nyo sa bahay ko. Ayan. 6,024,000 thumbs up guys. Maraming salamat. Ayan. 20 minutes more to go. Maraming salamat sa inyo. Ayan. Alan Halupit, Tuto Kuwait, galing ako sa house mo. Ayan, Kuya Tuto Kuwait, shout out to you. Sabi ni Mr. Alan Halupit, pumunta na siya sa bahay mo. Ayan, may newcomer tayo. Still, welcome ng bonggang-bongga sa iyo, Mr. Makoy Santos Vlog. Mr. Makoy Santos Vlog is in the house. Ayan. Mr. Makoy, Monica na po ba? Para i-shoutout natin kung Monica na at alam nila na Monica na. Salamat. Maraming salamat din sa pagdalaw sa akin, Mr. Makoy Santos Vlog. Guys, ayan, kung hindi nyo pa kaibigan si Mr. Makoy Santos Vlog, yakapin nyo na siya at dalawin nyo ang kanyang bahay at magtanim kayo ng kamuting kahoy. Makoy Santos Vlog. Kapatatapos ko lang ng LS. Yes, guys, Mr. Makoy Santos Vlog, nag-LS siya. Ayan, malaki ang bahay niya. Malaki kaysa sa atin kasi tayo, wala pa tayo. Bahay kubo pa lang tayo. Pero si Mr. Makoy Santos Vlog, may mansion na siya. Kaya, ayan, taniman nyo ng kamuting kahoy ang mansion niya para sa susunod na LS niya ay makadalaw din kayo sa kanyang mansion at bubuksan niya para sa inyo. Maraming salamat guys. Ayan, mag-anuhan kayo, maging magkakaibigan. Sabi ni Mr. Makoy Santos Vlog, shout out Tuto Kuwait. Ayan, Kuya Tuto Kuwait, shout out, sabi ni Mr. Makoy Santos Vlog. Ayan, thank you so much guys. Ayan, huwag kalimutan din ang tamsa kay Ate Bicolana. Maraming salamat sa inyo. Ayan, still I have the 8 million viewers around the globe and 24 thumbs up of love. Maraming salamat. Ayan. Ilang oras ka nag-LS ngayon, Mr. Makoy Santos? Hindi kita naabutan kasi maaga ako nag-start. Hindi ako nakapunta sa'yo. Ayan. Ayan. Makoy Santos Vlog. Okay na daw sa'yo, Kuya Tuto. 1.5 hour lang yan. Okay. Sige po. Ako, Mr. Makoy Santos Vlog, tatapusin ko lang po ang ang LS ko ngayon ng 4 na oras po. Saktong 4 na oras ako ngayon. 4 hours po ako ngayon. So, guys, we have 15 minutes more to go. Kaya, go na. Puntahan nyo na si Mr. Makoy Santos Vlog. Anuhin nyo na siya. Taniman nyo, i-share nyo naman ang mga pananim nyo sa inyong mga bakuran. Go, go, go! Let's go! Let's vote into Mr. Makoy Santos Vlog. Ayan. Nag-LS na din yan, guys. Maraming salamat sa inyo. Ayan. Still, nandyan po sila Darna Alec OFW, Chika Ding Chika Pau. Ayan. Gara Dishes with Love, Gandang Honey, Lens Mastura,
nandyan pa rin. Sa Diklakay, Boss sa Diklakay, Boss Paxiw Pax, still nakabidyo lang po kasi sila Mr. McCoy Santos Vlog, ayan. Wow naman. Yes po, ayan, salamat. Tapos maraming salamat din sa iyo, Mr. McCoy Santos Vlog. Ayan, nagkaano tayo ng LS natin. Ayan, nagkasalubong kasi tayo kaya hindi ako nakadalaw. So hopefully tomorrow kung okay, kung mag-LS ka, makikita ko naman, nakabel ka naman sa akin. Dadalawin din kita. Ayan, dadalhin ko lahat sila sa bahay mo. Ayan, sila Kuya Tuto. Manong Jukli is still in the house. Naka-BJ lang si Manong Jukli. Si DJ Mabulous Vlog. Medyo nagka-aberya yung line ng wifi niya. Kaya kanina sabi niya ikot ng ikot. Tapos biglang nag-blackout siya kasi wala na daw siyang sa cellphone niya, may naka-load lang siya kasi nasa work. Pero still kung nandito si DJ Mebulous Vlogs, yan, kung okay sanang niya, nandito pa rin yan. Yan, Manong Juklis, Boss Adiklakay, Boss Paxiw Pax, Darna Alec OFW, Gandang Hani, ayan, Gara, This is with Love, Lens Mastura, Simpatico, and Just Love Me is in the house, guys. Still in the house, Just Love Me. Chasqua, Doc Pau, and Miss Lynn Gassler all the way from Germany, and Mr. Mr. Cup Domodi all the way from Brazil. Yan guys, patamsak naman po ako sa mga hindi pa nagtamsak. Itamsak na po si Ate Bicolana bago po tayo magtapos. Pakitamsak ko niya napan po ako guys. Maraming salamat. Maraming salamat. Ayan. Guys, still, I have the 7 million in the house. 7 million viewers around the globe is still in the house. Thank you so much. Ayan. Maraming salamat. Ayan, shout out to you, Kuya Tuto. Ayan. Bahala ka nang mag-iwan ng mansana sa bahay ni Mr. Makoy Santos Vlog. Ayan, para pupuntahan mo si Mr. Makoy Santos Vlog sa LS niya. Para yung banana mo ay dumami-dami pa at dadami pa ng dadami pa. Ayan. Guys, maraming salamat. 5 million, 35 million, guys. Ayan. Ayan. Tapusin natin ng ang oras natin. Pasubrahan natin ng konti para at least yung mga barya-barya dyan, maipamigay na sa mga bagong dating. Andyan din si Mr. Alan Halupit. Kasunod ka lang niya, Mr. Makoy Santos ni Mr. Alan Halupit. Still in the house, Mr. Alan Halupit, Tuto Kuwait, Manong Jukli, Boss Adiklakay, Boss Paxiw Pax, Garades with Love, Darna Alec, OFW, Gandang Hani, ayan, si Len Mastura, Chika Ding, Chika Pau, Simpatico, ayan, nandito pa rin sila. May mga nakabidyo dyan sa mga minention ko, Mr. Makoy Santos Vlog. Ayan, nandito din po si Doc Pau and si Miss Len Gassler. Ayan, tsaka si Mr. Domodi. Mr. Cap Domodi. Maraming salamat sa inyong lahat. Still, I have the 10 minutes more to go before I end my live streaming, guys. Ayan, kaya go, go, go! Makipag-hug, love, love, love. Makipag-love, love, love na tayo. Support tayo. Support each other. Mr. Domodi, Cup Domodi.
Si Cap Dumodi, taga Brazil. Kanina, pumasok siya dito, pero nakabidyo siya kasi naligo. Hindi daw niya maintindihan ang English kasi only daw ang naintindihan niya yung salita nila sa Brazil. Ayan, shout out still 5 million viewers and 24 thumbs up. Maraming salamat. Ayan guys, bakit ang iba ng ano? Ayan, salamat. 1.5 hour. Nag 1.5 hour lang si si Mr. McCoy Vlog. Ayan, may 5 pa tayo. May 5 pa tayong naandito sa bahay. Kaya maraming salamat. Maraming salamat sa inyo. Ayan. 7 million viewers. 7 million viewers pa tayo, guys. Maraming salamat. Ayan, guys. Kung 10 minutes na lang. Antayin ko na lang matapos kasi yung iba na sila kasi mangisda. Tsaka kasi yung isa namin, yung galing dito, si Cecilia Mimaitan. Nag-LS siya kaya nahati na kasi nagpunta na doon sila nagpunta na. Awang ko kay malaki na. Natuwa si ma'am nito si Ma'am Lynn Gassler. Ang ganda daw. Nabuhay sa tubig. Ang ganda ng gamot. Nakapurma sa niya. 51, 9 minutes more to go before I end. So guys, walang sawang pasasalamat sa pag-suporta sa akin, sa inyo, mga laging nandito sa aking bahay. Araw-araw maraming salamat at sa mga ka Team Uragon, maraming dakulaang pasasalamat sa Indugabos. BFF team, ayan, nandyan si Darna Alec OFW, Gara Dishes with Love, Gandang Honey, ayan, si Manay Cecilia Mimaitan. Na siya. Nahabol din kasi niya yung niya, watch hour. Kailangan. Natapos ang saging. Pagkatapos ng saging, yung WH naman. Pero okay lang. Just keep moving. And still the 4 million viewers still in the house. Okay, countdowns begins. 8 minutes more to go. And I'll bid you goodbye for now. Till tomorrow, guys. I'll see you tomorrow on my LS. Maybe I can have my LS one in the afternoon and one in the evening tomorrow if I can make it. Dalawin nyo din ako. Puro na silang may pasok. Kaya ang iba, busy lang, okay lang kasi pang din yan, pang dagdag din yan sa WH natin. Basta naka-stay lang sila dyan. So, Chika Pau, maraming salamat sa iyo, kabayan. Sinamahan mo ako sa 4 na oras kong pamamayagpag sa radyo ng Kabikulan. Salamatunon man kay Simpatiko, kay Faith K. Maraming salamat yan. Gabos yan taga Bicol, Camarinizor. Yan, Miss Linda Gassler, all the way from Germany, but proudly Uragon siya, taga Bulusan, Sorsogon po siya. Ayan.
Ayan, Mr. Makoy Santos Vlog. Ayan, Faith kaya akong kapapo, naghali ako kaso bago iyo Faith. Matapos na ako Faith, matatapos na ako Faith kay Oro at Chan. May 6 minutes pa man ano Faith. Ayan. 6 million viewers still in the house. Yan guys. Yung hindi pa nagtamsak kay host, pakitamsak na lang guys para pag ano, para pagkatapos ko nakatamsak kayo. Maraming salamat. Faith hanggang sa ano sa aga naman kita magbaragat igdi. Ayan Faith. Nag-LS ka na Faith. Ayan, si Faith is ayan. Nag-LS na din si Faith. Iyo Faith, mag-anuhan kirita. Magdaralawa na sana kita kung anong oras ang LS mo sa aga, Faith? Faith K. Ayan, si Faith K. 6 million viewers ulit tayo, guys. Ayan. 5 minutes more to go, guys. Thank you so much. Maraming salamat ulit. Magkita-kita po ulit tayo dito bukas, Ayan. Mamaya, mangisda kayo ng mangisda. Yan ang ano natin. I-enjoy lang natin ang YT, wag masyadong seryosuhin. Seryosuhin lang natin kung ano yung mga rules and regulation ni Lolo para wala tayong maging problema pagdating ng panahon na tayo ay magmumuni na. Kasi muni-muni pa lang tayo ngayon. Nagmumuni-muni na tayo sa buhay natin sa YT. Kaya, ayan. Maraming salamat talaga sa inyo kasi sinamahan nyo na naman ako. Ayan. Maraming salamat. Shout out ng bonggang-bongga sa inyong lahat na nandito at umantabay sa buong 4 na oras ni Bicolana ako vlog. Iyo po, iyo. Iyo, Faith. Anong oras ang LS mo, Faith? Aga ka ba nag-LS? Saan ka bangon yan? Sa ibang bansa ka bangon yan, Faith? Si Faith is from Bicol din, Bicolana, Oragon. Na si Kuyan, sa itong isaro. Chikading chikapaw, dyan pa si Chikading chikapaw ta, naglilimpyada akang harong kang amo ta, maabot da hali bakasyon. Kaya bisihin nung pero yan siya dyan nakabidyo sana. Ayan. Boss Sadik Lakay, maraming salamat sa iyo, boss. Maraming salamat din sa iyo, boss Paxo Pax. Ayan, maraming salamat, guys. Yan, Senadar na Alik OFW, Gandang Hani, Gara, this is with love. Thank you so much. Maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, guys. Maya-maya, good night po. God bless. God bless you too, Faith. Maraming salamat sa aga ulit. Maghirilingan naman kitang magkakababayan igdi. Ayan, nakabel ka man sa kuya. Kung mag-LS ka sa aga or anong oras man na mag-LS ka, makasirit man lamang ako sa harong mo, makatambay man lang ako para sa WH mo. Ayan, suportahan taman ika. Maraming salamat sa imo. Ayan, chika ding chika pau, tabayan. Nadangog mo ako, salamatunon sa imo. Maski naglilimpya, nakabiji pa rin kay kabayan. Maraming salamat sa iyo, chika ding chika pau. Ayan, maraming salamat, boss Sadik Lakay and boss Paxo Pax, Makoy Santos Vlog. Maraming salamat, Kuya Tuto Kuwait, Manong Jukli. Maraming salamat. Ayan. Maraming salamat sa inyo, simpatiko. Ayan, si Lens Mastura. Ayan, Gandang Honey. Gara, this is with love. Yan, salamatunon sa imo, Madam Lynn Gastler, all the way from Germany. Maraming salamat, kabayan.
Jurans TV, thank you, Chasqua. Doc Pau, thank you so much, Doc Pau. Maski busy ka, kahit busy ka, nandito ka. Miss Maria Kusipag, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Walang sawang pasasalamat. Till next time, God bless, and more power to us, guys. Maraming salamat. Ayan. Faith, thank you Salamat nun sa imo. Ayan, 1 minute, ano na lang, ilang segundo na lang, i-off ko na, kay tapos na ang ano ko. Tapos ko na yung live streaming ko, kaya ayan, maraming salamat. Walang sawang pasasalamat sa inyo, mga sumusuporta sa pagdating ng live streaming ko, guys. Maraming salamat. Good night sa Indong Gabos. Good night, everyone. Thank you so much and God bless. Okay, thank you so much. Ayan, bye-bye. See you tomorrow.